Part 1. Akala ko isa ako sa mga babaeng maswerte na nakatagpo ng isang lalaking papasa sa standards ng karamihan, yun bang imbes ako ang magselos sa iba? Ang mga babaeng nakapaligid sa akin pa ang nagseselos. Dahil sobrang swerte ko sa kanya. Wala na nga akong mahihiling pa. Swerte na ako kay Darwin. Siya yung klase ng lalaking may plano at pangarap sa buhay, yung alam kong hindi ako kailanman mabibigo sa kanya. Sa 8 taon naming relasyon mula pa noong high school, walang araw na hindi niya ipinaramdam sa akin na mahal niya ako. Siguro nga, totoo yung sabi-sabi na nababasa ko sa social media, na kadalasan daw sa mga kabataang nasa edad na 16 ay natatagpuan na yung taong makakasama nila habang buhay. I was 16 when I decided to take risks. I was 16 when I decided to start something romantic with him, and even until now, I was wondering how we managed to survive the 8 years of being together, parang sobrang bilis lamang ng panahon. Sobrang tagal at dami na ng pinagsamahan naming dalawa, kaya naman, hindi ko inaasahang sa isang iglap, magwawakas ang lahat sa amin. Pagod ako galing sa event namin sa Cebu, kasama ang iba pang mga kaibigan at workmate, ini-organize ng aming batihing amo ang event na yun, kaya sino naman ako para tumanggi, hindi ba? Team building are one of the best events na nangyari sa buhay ko, kaya maswerte akong nagkaroon ako ng pagkakataong maranasan yun. Malapit nang magpasko, at pinangga ko kay Darwin na sabay naming ipagdadwang ang araw na yun. Kaya naman, kahit pagod, pinilit kong bumiyahe pabalik ng Manila para naman makapaghanda kaming dalawa ng aming makakain sa parating na Noche Buena. Wala ang parehong parents namin ni Darwin dito sa Pilipinas. Ang mga magulang niya ay naroon sa Australia, nag-aasikaso ng kanilang photoshoot studio. Ang mga magulang ko naman ay nandoon sa Canada, doon nag-aaral ang kapatid kong mas bata sa akin ng ilang taon. Kaya naman, kami lamang dalawa ni Darwin ang magkasama, nakaasa kami palagi sa isa't isa. Lumabas ako ng airport ng nakangiti, alam kong masusurpresa si Darwin dahil sinabi ko na sa kanyang bukas na ako makakauwi. December 24, ang hindi niya alam ay humebol ako sa flight, muntik na ngang hindi matuloy dahil madalas fully booked ang mga sasakyan ngayon, mapa-eroplano man o boss, mabuti na lang tinulungan ako ng boss ko, ang slot niya ang ginamit ko. Pumara ako ng taxi at nagpahatid sa kondo ni Darwin, doon kami parehong nakatira. Dahil mahihirapan kaming pareho sa oras. Kung maghihiwalay pa kami ng bahay, isa siyang busy na civil engineer bagaman hindi pa naman professional dahil ilang taon pa lamang ang experience, at ako naman ay busy ako sa work and passion ko. Nang huminto ang sinasakyan kong taxi sa tapat ng building, agad akong nagbayad sa driver. Isang suitcase lang naman ang dala ko. Kaya hindi na ako nahirapan pang bumaba. Good evening, Ma'am Wendy, bati sa akin ng guard. Sa ilang taon kong pagtira rito ay kilala ko na ang karamihan sa mga empleyado ng building na ito. Good evening, Kuya. Nasa taas po ba si Darwin? Hindi ko naman po napansing bumaba o lumabas, ma'am. Baka nandoon lamang sa taas, magalang niyang sagot. Ganoon po ba? Sige po, kuya. Salamat po, sabi ko. Dumiretso ako sa elevator at agad sumakay sa lift upang marating ang palapag kung nasaan ang unit ni Darwin. Dati paman, kabadong kabado na ako tuwing sinusurpresa ko siya sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Dahil may sarili naman akong susi sa kondo, sinadya kong hindi kumatok sa mga oras na ito, madalas siyang nasa kusina. Nagluluto ng hapunan. Nakangiti kong tinahak ang daan papasok ng kondo. Ingat na ingat akong hindi makagawa ng ingay, sigurado akong magugulat siya. Yayakapin ako ng mahigpit dahil ilang araw din kaming hindi nagkita. Una kong nilinggan ang maliit na kusina, wala siya roon, pati sa sala ay wala rin.
kaya naman alam kong nasa kwarto namin siya. Akmang pipihitin ko na ang doorknob. Ngunit napako ako sa kinatatayuan ko nang mapansin ang ilang damit na nagkalat sa sahig. Nangunot ang noo ko, hindi naman makalat ang aking nobyo. Imbes na pumasok sa kwarto, dinampot ko ang isang t-shirt at sinundan ang ilan pang mga damit na nasa sahig. Naroon ang sinturon niya at ang kanyang pantalon. Umabot ako sa sala, at labis kong ipinagtaka nang makita ang dalawang baso at isang bote ng alak. Hindi ko maintindihan ang kabang na mutawi sa aking dibdib. Malalaki ang hakbang kong bumalik sa pintuan ng aming kwarto, at walang pag-aalinlangang binuksan ang pinto. Nanlaki ang mga mata ko, na sorpresa sa nakita. Ang mga tuhod ko ay biglang nanlambot habang atumetiko akong napotikip sa aking bibig sa labis na pagkagulat. Unti-unting dumiin ang pagkakalapat ng aking mga ngipin, sa bawat hilanghing at ungol na naririnig ko, parang pinapatay ang aking damdamin. Si Darwin, paano niya nagawa sa akin ito? Hindi ko akalaing ito ang madadatnan ko. Ang aking nobyo, at ang pinsan ko. Magkasama sa isang kwarto, parehong habat-hubad sa ibabaw ng kama, naghahalikan na animo bagong mag-asawa. Napamura ako sa aking isip. Mga walang hiya kayo, sigaw ko at malalaki ang hakbang kong sinugod silang dalawa. Sa gulat nila ay agad silang napabalikwas at napatingin sa akin. Nakita ko ang gulat na bumakas sa mukha ni Darwin. Wendy. Malakas ko siyang sinampal. How dare you? Paano mo nagawa sa akin ito? Hayop ka, Darwin. Napaluhod ako sa sahig, ang aking taksil na pinsan ay naroon. Binabalot ang sarili sa kumot na hawak niya. Napahagulhol ako, para akong sinisilaban sa galit, ngunit nangingibabaw sa aking dibdib ang sakit na umuubos ng aking lakas. Marvin, bakit? Bakit, Marvin? Paulit-ulit kong tanong sa kanya. Ngunit wala akong nakuhang sagot, sa gabing yun, ang inakala kong perpektong relasyon at magandang. Kinabukasan kasama siya ay bigla na lamang gumuho. Bigla na lamang akong napatanong sa aking sarili. Totoo kayang may lalaki pang matino. Samantala, lumipas ang mga araw. Wendy, sigurado ka ba talaga? May tour pa tayo. Bakit ka nagba-back out ngayon? Tanong sa akin ni Vidal habang pinapanood niya akong magligpit ng gamit. Nung nakaraan ay natapos ang Pasko ko sa isang hotel suite dahil umalis ako ng kondo na walang dalang ibang gamit kundi yung nasa suitcase ko na dinala ko sa Cebu, matapos ang nakakabasag na tagpo na nadatnan ko doon. Nakapag-polem naman na ako kay Boss, Vidal, sabi ko sa kanya. Pinaintindi ko na sa kanya ang dahilan ko. Buti nga at pumayag siya sa gusto kong mangyari, I really need to rest, Sir Vidal. Napakurap-kurap ako upang alisin ang luha sa mga mata ko na nagbabadya na namang tumulo. Pero sayang naman. Hindi ba matagal mo ng pangarap na makasama sa mga tour? Sayang naman, Wendy. Napabuntong hininga ako at tiningnan ko si Vidal. Mula pa noong Pasko ay panay na ang iyak ko, kaya nakapagtataka kung saan pa nang gagaling ang mga luha ko na hindi man lang nauubos. Wendy, why don't you think about it thoroughly? Kasi ako ang nanghihinayang sa opportunity, Wendy, kailangan mo yun. Napabuntong hininga ako ulit at tiningnan siya. Ako man ay nanghihinayang rin sa opportunity. Pero sa estado ng pag-iisip ko. Ngayon, lutang na lutang ako. Magbabagong taon na nga, pero hindi ko maalala kung paano ko tinawid ang mga araw mula. Noong Pasko, hanggang ngayon na December 30 na. I really need time to rest, Sir Vidal. Pinilit kong ngumiti sa kanya. Babalik din naman ako kapag kaya ko na, hindi ko lang talaga kaya ngayon. Ano ba kasing nangyari? Nag-away ba kayo ng jowa mo? Umiling ako. Higit pa sa away ang nangyari sa amin, bakit ganyan ka? Family problem ba? Umiling ako at mabilis na pinunasan ang mga luha ko.
Nakakainis nang umiyak. Paulit-ulit na lang. Wala man lang akong narinig na sorry mula sa kanilang dalawa. Parang binigyan ko pa sila ng pabor ng kusa akong umalis sa kondo. Hindi man lang ako pinigilan ni Darwin. Wendy, pwede mo naman sabihin sa akin ang problema mo. Umiling akong muli at ngumiti sa kanya. Salamat Sir Vidal. Pero kaya ko, kayang-kaya ko ito. Pwede kang magstay sa bahay ko if ever magkaaway kayo ng jowa mo. Maayos nyo rin yan, Wendy. Bigyan nyo lang ng space. Ang isa't isa. I doubt that. Kung gusto ni Darwin na makipag-ayos. Malamang noong lumabas pa lang ako ng kondo niya ay hinabol na niya ako. Humugat ulit ako ng malalim na buntong hininga. Tiningnan ko si Sir Vidal at muli akong ngumiti sa kanya. I have to go, Sir Vidal. Niyakap niya ako. Pinilit kong hindi maiyak. Nakakahiya namang maglabas ako ng sama ng loob sa kanya. Madalas kaming nagkikita dahil katrabaho ko siya, pero hindi naman kami close. Wala akong matatalik na kaibigan, si Darwin lang. Siya lang ang matalik kong kaibigan simula noong high school. Ibinigay ko kasi ang focus ko sa pag-aaral, sa career at kay Darwin ang buong attention ko. Ingat ka. Kapag kailangan mo ako, huwag kang mahihiya na tawagan ako. You know my number naman. Salamat Sir Vidal. Lumabas na ako ng building at pumara ng taxi para magpahatid sa hotel room ko. Kailangan ko palang maghanap ng apartment na lilipatan, dahil masyadong mabigat sa bulsa ang hotel. Kailangan kong magtipid, dahil wala akong stable source of income sa ngayon, at nakakahiya kung aabalahin ko pa sila mommy at daddy doon sa Canada. Alam kong malaki ang ginagastos nila para sa pag-aaral ng kapatid ko doon. Nakakahiya. Naman kung manghihingi ako sa kanila. Nahiga ako diretso sa kama ko. Nakakapagod pala bumangon kapag hindi ka masaya. Nakakapagod makipag-usap sa mga tao. Kapag alam mong hindi ka nila naiintindihan. Nakakasawa rin palang makisama. Ano kayang pwede kong gawin ngayon para hindi ako magkulong dito sa hotel suite? Pagkatapos ng pagdiriwang ng bagong taon na lang ako maghahanap ng apartment. Sa ngayon, maghahanap na muna ako ng mapaglilibangan. Bumangon ako sa kama at kinuha ko ang cellphone ko, tsaka ako nagpost sa social media account ko ng tanong. Ano ang pwedeng gawing distraction kapag broken-hearted? I read my question before clicking the post button. Iniwan ko ang cellphone ko sa kama tsaka ako naligo ulit sa banyo. Ilang araw na talaga akong lutang at sabaw na sabaw. Tuwing naglalakad ako sa labas ay parang hindi ko maramdaman ang sarili ko. Tamang-tama naman ang oras ng tulog ko, pero pakiramdam ko ay puyat na puyat ako. Pagkatapos kong maligo, una kong tiningnan ang cellphone ko kung may sagot na doon ang mga followers ko. Magbakasyon po Ms. Wendy, to forget things po, I read the first comment that got my attention. Saglit akong napaisip doon. Pwede naman, pero holiday kasi sigurado akong maraming tao sa mga lugar na bakasyonin ngayon. Sampailan ng malakas ang nagwasak ng puso mo Ms. Wendy. Mahina akong natawa. Sobrang silly. Mahilig talagang magbiro ang mga followers ko. Well, I already slapped him, I don't think that would count as a distraction. Uminom ka na lang po. Sagot ko na ang MP. Uminom. Hindi ko pa yata naranasan malasing at uminom sa buong buhay ko. Is that even effective? That exists in movies and books. Para makalimot ang mga characters ng isang story, pumupunta sila sa mga bar at nagpapakalasing sila doon. Napaisip ako saglit. Maybe I should try this. For experience na rin, I wanna know if this is effective. Dahil doon ay naghanda agad ako ng damit para mamayang gabi.
Hindi ko alam kung anong dress code sa mga bar o kung may ganoon nga ba doon. Since I've done my research about it because of my job, pinili ko ang isang itim na dress na hanggang sa hita ko ang haba. This is for me, to forget even just for a short time. Kung pwede lang tanggalan sa isang bagsakan ang sakit, pagsisisi, panghihinayang at pagmamahal, ginawa ko na. Natulog muna ako bilang pampalipas ng oras dahil masyado pang maaga para maghanda. Nang magising ako ay naligo ako ulit bago nagbihis para makapunta na ako sa bar. Kumikagat na ang dilim, tama na siguro para pumunta doon. Inayos ko ang buhok ko at naglagay ako ng kaunting makeup. Para hindi naman ako mapatla. Pagkatapos kong maghanda ay tsaka ako bumaba at kumain muna sa restaurant sa baba dahil oras na ng hapunan. Pumara ako ng taxi paglabas ko ng building at agad nagpahatid sa barista, that's the name of the bar. Ito ang pinakamalapit na bar sa hotel na tinutuluyan ko, kaya ito na ang pinili kong puntahan. Hindi rin kasi ako pamilyar sa mga sikat na bar dito. Palibhasa hindi naman ako mahilig sa mga ganito. I checked the time before I entered the bar. It's 7:45 na. Nang nasa bungad na ako ng bar ay bigla akong nagdalawang isip. Mula sa labas kasi ay nakikita ko kung gaano karami ang tao na naroon sa loob. Ma'am, tawag sa akin ng isang lalaki, mukhang bouncer yata ng bar. Sorry po kuya, sabi ko nang makita kong nakaharang ako sa mga taong papasok ng bar. Kaya naman wala akong nagawa kung hindi ang pumasok na lang sa bar. Panay ang pagniwi ko nang makita ko ang napakaraming kulay ng ilaw. Lahat ng mga nasa table ay nagkakatuwaan. Halatang nag-e-enjoy sa lugar. Nilinggan ko ang dance floor, sobrang daming sumasayaw doon. Sa lakas ng tugtog, sumasabay ang tibok ng puso ko doon. Naghalo na rin ang amoy ng mga alak at pabango, siguro dahil centralized ng aircon ang lugar. Paano ako mag-e-enjoy sa ganitong klaseng lugar? Sobrang gulo. Tama pala ang nababasa ko sa mga libro at napapanood ko. Sa mga pelikula. Nakita ko ang mahabang bar island malapit sa dance floor. Nakakita ako ng high chair kaya doon ko napag-day si Sion ang pumwesto. Napalunok ako ng sarili kong laway nang mas lalong lumala ang mga nakikita ko. Akala ko ay mga nagkakatuwaan lang ang pumupunta rito, ngunit napagtanto kong mali pala ako, nang makita ko ang tatlong babae na mukhang lasing na at umiiyak sa may hindi kalewang table. Inilibot ko pa ang paningin ko at nakakita pa ng iilan na ganon. Ngunit ang ikinalaglag ng pangako ay ang mga naghahalikan sa sulok. Parang tinaliyan ang dibdib ko ng sobrang higpit. Napapalunok, kabado at nag-aalala sa sasapitin ko dito ngayon, lalo pat mag-isa lang ako. Ma'am, ano pong gusto niyong inumin? Tanong ng isang lalaki. Natulala ako saglit, hindi ko alam kung ano ang i-order kong maiinom. Meron ba silang juice dito? Soda. O di kaya ay tubig. Iced tea. Give her a drink like mine please. Nanlaki ang mga mata ko nang isang lalaki mula sa likod ko ang sumagot, baritono ang boses ngunit hindi ko magawang tingnan ang mukha, nakakahiya. Umupo siya sa tabi ng high chair ko. Ako na ang magbabayad niyan. Hindi na, pagtanggi ko sa alok niya, ako na ang magbabayad, wika ko. Ibinigay ng lalaki ang isang baso ng alak sa akin. Kinuha ko yon at tiningnan. Drink. Narinig kong sabi ng lalaki. Everyone are enjoying the moment. Newbie. Inamoy ko ang alak sa baso. Hindi naman matapang ang amoy kaya diniretso ko ang pag-inom agad, ngunit agad sumama ang mukha ko nang malasahan kung gaano katapang yon. Gumuhit ang maanghang, na mapait, na matamis at mapakla sa lalamunan ko. Anong klaseng alak yon? Are you new here? Oo. Sabi ko sa kanya,
Bilang sagot bago binalingan ulit ang bartender at humingi ulit ako ng parehong alak. Enjoy then, sabi niya tsaka niya inilapit ang baso niya sa baso ko at pinatunog yun. See you around. Sinundan ko siya ng tingin nang umalis siya. Ipinagpatuloy ko ang pag-inom ng alak na hindi ko alam kung ano ang tawag. Sa ikatlong order ko, pakiramdam ko ay nagiinit na ang buong katawan ko. Para akong namanhid, ngunit muli pa akong umorder. Medyo nararamdaman ko na ang pag-ikot ng paningin ko. Siguro ay ito na ang tinatawag nilang tipsy. Hey Miz, nag-iisa ka lang ba? Bigla akong napalingon sa lalaking nagmamay-ari ng napakalalim na boses, lalaking lalaki. Tiningnan ko siya at pinanood na umupo sa katabi ng highchair ko. Attorney, anong atin? Narinig kong sabi ng isang lalaki. The usual, please. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Hindi ko napigil ang mapatingin sa mukha niya. Agad humanga sa kinis ng mukha niya at sa mga pilik mata niya. Who is with you, miss? Umiling ako at ngumiti sa kanya, mag-isa lamgi ako. I see, sabi niya tsaka kinuha ang baso ng alak na ibinigay ng bartender. Sinimsam niya yun na para bang isang wine. Ako naman ay tinungga sa isang bagsakan ang ikaapat kong order. Miss Easy. Nagulat na sabi niya nang makita yun. Are you in a hurry to get drunk? Nakita ko ang pagbasa niya ng mga lils niya. Hindi ko alam kung epekto ba ng alak ito, pero sobrang gwapo niya sa paningin ko, nakakahanga ang buo niyang mukha, lalo na ang katawan niyang hindi naman mataba, at mas lalong hindi payat. Stop staring, I might think that you want to kiss me. Paano kung gusto ko nga? Naghahamon kong sabi, sabay ngisi. Hindi ko alam kung saan ako kumukuha ng lakas ng loob na sabihin yun. You should dance to loosen up, aniya at tumayo, let's go. Let's dance. Sino ba ang lalaking ito? Para siyang anghel. Nang tumayo siya ay tsaka ko lang napansin kung gaano siya katangkad. Hanggang leeg niya lang ako. Sobrang linis ng pagkaputi ng balat niya at napakatanggos ng ilong niya. Ang suot niyang puti na crew neck t-shirt ay bagay na bagay sa kanya. Sobrang gwapong nila lang. Siguro ay ibinagsak siya dito sa lupa dahil nagiging dahilan siya para makagawa ng kasalan ang mga kababaihan. Napansin kong nakihalo kami sa mga tao sa dance floor. May ilan akong nakikitang sumasayaw ng sobrang likot, may ilang simple lang na tanging pagkaway lang at pagtalon ang ginagawa, at may iba namang naghahalikan lang at hindi sumasayaw. Dance, aniya habang seryusong-seryuso ang pagkakatingin sa akin. Naramdaman ko ang mga kamay niya sa bewang ko. Iginigiyan niya ang bawat galaw ng bewang ko. You're pretty, do you know that? Sobrang lakas ng tugtog ngunit narinig ko pa yon mula sa kanya. Maganda. Maganda pero niloko pa. Maganda nga ba talaga ako? Nagsimulang tumulo ang luha ko nang maalala ko bigla kung bakit nga ba ako nandito, at hindi sa kondo na kinasanayan ko. Nang tambayan tuwing ganitong walang trabaho. Naramdaman kong hinailan niya ako palapit sa kanya. Doon ko naramdaman ang katawan niya na dikit sa akin. Otomatiko kong iniyakap ang mga braso ko sa leeg niya, at kasunod nun ay naramdaman ko ang mainit na mga lips niya na gumagalaw upang tikman ang mga lips ko. Tama ba itong ginagawa ko? Tama ba ang desisyon ko na pumunta dito? Kabado ako habang nararamdaman ko ang mga labi niyang gumagalaw sa leeg ko, hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko, ngunit gustong gusto ko. Para akong nababaliw sa sarap na dulot ng mga halik niya. Wanna go somewhere else? Tila nang aakit na tanong niya sa akin, gamit ang gwapo at malalim niyang boses. Tumango ako at hindi na nag-atubili, alam ko naman kung saan niya gustong pumunta, wala na akong pakialam. Gusto ko lang hayaan ang sarili ko, sumabay sa agos, at maging masaya.
Wala naman sigurong masama sa ginagawa ko ngayon, di ba? Naramdaman kong hinaylan niya ako paalis sa dance floor. Ramdam ko pa rin ang init ng aking katawan at hanggang ngayon ay nalalasahan ko pa ang alak na ininom ko kanina. Nahihilo pa rin ako at medyo wala na akong kontrol sa katawan ko. Parang wala na ako sa tamang wisyo, ang alam ko lang ay naglakad kami, at nang muli kong mamalayan ang aking sarili ay nasa loob na kami ng isang magarang sasakyan. Napansin kong nagsimula siyang magmaneho, nakasandal ako sa upuan, at pag-asang mawawala ang pagkahilong nararamdaman ko. Wala akong maramdamang kahit anong pagsisisi totoong nakamamanhid ang alak, kaya siguro ito ang karamay ng mga taong nasasaktan, ngayon ay mas naiintindihan ko na. Napansin kong huminto ang sinasakyan ko, nakita ko ang lalaking bumaba at umikot, tsaka pinagbuksan niya ako ng pinto ng sasakyan at inalalayan pang makababa. Maingat niya akong hinayla papasok sa isang building. Namalayan at narinig ko siyang nakipag-usap sa isang boses babae, pipaikit-pikit pa rin ako dahil pakiramdam ko'y matutamba lamang ako kung ididilat ko ang aking mga mata. Matapos niyang makipag-usap doon sa isang babae ay naramdaman kong hinayla na naman niya ako, hindi na ako human gal, naramdaman kong pumasok kami sa tingin ko ay elevator. Tinulak niya ako ng bahagya ng sumarayon. At muli niya akong hinalikan, sa bilis ng paggalaw ng labi niya ay hindi ko na yun mahabol, para siyang sabik na sabik at uhaw na uhaw. Binubuhay niya ang aking katawan, nagbibigay ng kiliti sa aking pagkababae. Lumaban ako ng halikan, ang gusto ko ay maging malaya at tapatan ang sarap na idinudulot niya sa akin. Hanggang sa napansin kong bumukas ang elevator. Ngunit imbes na maputol ang aming halikan ay itinuloy niya. Namangha ako nang bigla niya akong buhatin na parabang napakagaan ko lamang, ipinulupot ko ang aking mga braso sa kanya upang hindi ako mahulog, habang tuloy ang paglalaban ng aming mga labi at dila. Pansin kong marunong siyang humalik, eksperto kung ituturing ko. Ilang sandali pa ay naramdaman kong inilapag niya akong muli. Nagkatinginan kami sa mga mata, nakita ko ang tila nag-aapoy niyang tingin sa akin, na parabang anumang oras ay aangkinin niya ako sa paraang gusto niya. Biglang bumukas ang pinto sa harap ko, hinaylan niya ako papasok, sinara ang pinto at hinalikan niya akong muli sa lips na hindi ko rin inurungan. You're hot. Aniya nang makita niya ang itaas ng aking dibdib matapos niyang hoiin ang aking suot na damit. Nakita ko siyang naghubad sa aking harapan, hindi ko mapigil ang mamangha sa ganda ng kanyang katawan, tama nga ako, hindi mataba, hindi payat, dahil maskulado ngunit malinis. Take this dress off baby, aniya sa napapaos na boses. Tinulungan niya akong habarin ang damit ko at tanging ang damit panloob na lamang ang naiwan. Hinalikan niya akong muli, para niyang sinipsip ang kakayahan kong mag-isip ng tama. Ang init ng halik niya ay nagbibigay sa akin ng kiliti, kaba, at kilabot. Pakiramdam ko ay isa akong teenager na pagagalitan ng nanay kapag nalaman itong ginagawa namin, ngunit ayaw ko rin namang tumigil. Ang panlalaki niyang pabango ay nanonood sa aking ilong, nilalabanan ang amoy ng alak na kanina ko pa naman nainom. Ramdam na ramdam ko ang gigil niya nang kagatin niya ng bahagya ang lips ko, bago bumabang muli ang kanyang halik sa aking leeg. Tuloy lang ako sa pagpapaubaya habang nakapikit ang mga mata, at ninanamnam ang sarap ng ginagawa niya. Naramdaman ko ang palad niya sa aking dibdib na may natitira pang saplot. Napadaing ako at napaliyad nang maramdaman kong minasahe niya ako doon, tila napaka-eksperto ng galaw niya na. Ramdam na ramdam ko ang sarap. He's very good at giving pleasure. I couldn't say no to his actions. Isa siyang malaking kasalanan ng babaeng tulad ko. Kung sino man ang lalaking ito, nasisiguro kong marami ng karanasan sa kama, o baka hindi lamang doon. You smell good, nang aakit na aniya habang nararamdaman kong inaamoy niya ang aking leeg, mas lalong nabuhay ang aking katawan. Let's enjoy this night.
hindi ko nagawang sumagot, tumango lamang ako bilang pagsang-ayon, dahil pakiramdam ko ay wala akong boses. Nanonuyo ang lalamunan ko habang abang na abang ako sa susunod niyang gagawin. Gusto kitang angkinin, till you beg me to stop. Aniya na sinasadyang diniinan ang bawat salita na mas lalong nagpapabaliw sa akin. Do you want that baby? Yes. Napapaos ang boses na sagot ko at napalunok ako ng ilang beses. Hindi ko na maisip kung paano namin narating ang ganitong sitwasyon, basta ang alam ko lang, gustong-gusto ko ito ngayon. Wala na akong pakialam sa mangyayari bukas, ang mahalaga sa akin ngayon ay ang panindigan ito dahil ayaw kong bumalik sa puntong nasasaktan na naman ako. Miserable bang maituturing na ginagawa ko ito ngayon kasama ang hindi ko kilalang lalaki upang makalimot lamang? Pwes, wala akong pakialam. Naramdaman ko ang mga kamay niya sa aking likod habang ang labi niya ay pinapasadahan ng halik ang aking leeg, balikat at taas ng dibdib. Ilang sandali pa'y binuhat niya akong muli at dinala malapit sa kama, ngunit hindi niya ako inilapag muna. Umupo siya sa kama at doon naman ako umupo sa kanyang kandanggan, ang isang braso niya ay naging suporta sa aking katawan, habang ang isang kamay naman niya ay abala sa paglalaro sa aking dibdib. Humihigpit ang pagkakapulupot ng aking braso sa kanyang batok tuwing nararamdaman ko ang kanyang dila. Nararamdaman ko sa aking ibaba kung gaano nakatindi ang pangangailangan ng kanyang katawan, I can imagine his size down there, and I couldn't help but feel the sudden excitement. This man must be gifted. Napakapit ako sa kanyang buhok nang hindi ko inaasahan ang pagsalat ng kanyang daliri sa aking ibaba. Sunod kong naramdaman ang init ng kanyang kamay na pumasok sa aking damit panloob sa ibaba. You're so wet and needy, baby, aniya sa akin nang nakangisi, I wanna touch you more. Tiningnan niya ako, tumigil siya sa paghalik ng sadya, at halos mapaiktad ako nang maramdaman ko ang makasalanan niyang daliri na pumasok sa akin. Mahina akong napaungol sa kanyang ginawa. Nakaawang ang kanyang lips at kitang-kita ko ang kasiyahan sa kanyang mukha habang pinapanood niya ang aking reaksyon. Tight and mine, nakangising aniya at ipinagpatuloy niya ang kanyang paggalaw habang pinapanood niya ang bawat reaksyon sa aking mukha, napapakagat siya sa kanyang labi. Para akong binibaliw ng kanyang tipid ngunit pilyong ngiti sa labi. Napakagwapo talaga ng lalaking ito. Faster, I said, almost begging. Mababaliw ako sa lalaking ito ng tuluyan. Nararamdaman kong binilisan niya pa lalo ang galaw ng kanyang daliri. Para siyang may naabot sa loob ko na tuwing natatamaan niya ay gusto ko na lamang sumigaw sa sarap. Pinanghihina niya ang aking mga tuhod, tila tinatanggalan ako ng lakas. Masarap. Tila nang aasar na tanong niya sa akin, ngunit imbes mainis ay mas lalo lamang akong nabaliw. I can do more than this, baby. This stranger is so calm but at the same time wild. Ang simple niyang mga salita ay siyang pumapatay ng natitira kong ulirat. Hanggang sa tuluyan akong sumabog, hindi ko na napigilan. Nahihiya akong tumingin sa kanya, ngunit nawala rin agad nang makita ko siyang ngumiti ng pilyo, lalo at tiningnan niya ako sa mata bago niya isinubo ang kanyang daliri na may katasko pa. Tinanggal niya ang natitirang saplot ko sa itaas, hindi ko na alam kung saan niya inihagis, dahil naaga ng labi niya ang atensyon ko na nasa dibdib ko na patuloy niya akong pinaligaya gamit ang kanyang labi at dila pati na ng kamay niyang eksperto. Tuloy ang aking paggawa ng ingay, hindi pa man humuhupa ang init ng aking katawan ay muli na namang nag-aalab dahil sa kanyang ginagawa. Nakita na niya ang aking dibdib, natikman, wala akong nararamdaman pag-aalinlangan sa kanya, kaya alam. Kung alam niya ang kanyang ginagawa. Ilang babae na kaya ang dumaan sa lalaking ito? Hindi ko mapigilan matanong ang aking sarili habang patuloy niyang pinapedame sa akin ang langit sa kanyang piling. Hindi ko na rin maramdaman ang hiya,
pakiramdam ko ay sinasamba niya ang aking katawan. I am confident with my body. I am clean and flawless, pero hindi ako confident sa harap ng isang hindi ko naman kilala, sa kanya lang. Muli kong naramdaman ang kanyang daliri sa aking ibaba, pati ang kanyang pantalon na suot pa niya hanggang ngayon ay natalsikan yata ng aking katas. Hindi ako naging handa nang bigla siyang tumayo, kaya nakarga niya ako. Grabe! Ang lakas niya, nakakaya niya akong buhati ng walang kahirap-hirap, na para bang isang papel lamang ako. Sunod kong naramdaman ang malambot na kama sa aking likod, inihiga niya ako sa kama at muli niya akong hinalikan. Napapikit na lamang ako habang tinutugunan ko ang galaw ng kanyang lips. Naramdaman ko siya nang dumagan sa akin, at kahit pareho pang may mga saplot ang pangibabang katawan namin L, bagaman mas manipis ang akin, naramdaman ko ang kanyang alaga na tila galit na. At anumang oras ay papasukin na ako. Akala ko ay gagawin niya na yon, nang bigla niyang tanggalan ang natitirang saplot sa aking katawan at pinaghiwalay niya ang aking mga hita, ngunit ganun na lang ang gulat ko at pagkamanghan ng dom apa siya doon at sunod kong naramdaman ang mainit niyang dila sa pinakamasela na parte ng aking katawan. Tila ang init noon ay kumalat sa lahat ng aking parte, upang mapakapit ako ng mahigpit sa kanyang buhok. Tama na. Ang sarap. Hindi ko na alam kung anong dapat kong sabihin, nakababaliw ang kanyang ginagawa. Napapaliyad ako sa sarap, hindi ko na alam kung saan babaling, sobrang likot ko na. Naramdaman kong bahagya niya akong kinagat doon. Oh my! Hindi ko na kontrolado kung anong mga salitang lumalabas sa aking bibig. Mas lalo lang niyang pinag-init ang aking katawan. Naramdaman ko ang pagkabuo ng kung anuman sa aking tiyan, at ilang sandali pa nga ay sumabog akong muli. Habol ang hininga kong napabagsak sa kama mula sa pagtingin ko sa kanyang ginagawa. Para akong nawala ng lakas, grabe siya. We're not yet done, baby, aniya sa akin at nakita kong tinanggal niya ang kanyang sinturon sa mismong harapan ko, at sa nakabuka kong hita. Naging doble ang aking kaba, hindi ko maari kung bakit. Napapalunok ako at hindi ko magawang kumurap habang pinapanood ko siya. Ganun na lang ang panlalaki ng mga mata ko nang makita kong ibinaba niya ang kanyang pantalon, kasama na ng boxer shorts niya at kumawala ang napakalaki niyang alaga. Napaatras ako ng bahagya. Kaya ko ba? Tama ba talaga ang naging desisyon ko? Hindi kaya na dala lang kami ng alak na ininom namin. Bigla akong nagdalawang isip kung itutuloy ko ba. Aangkinin na kita, baby, sabi niya sa akin, hayaan mo akong gawin ito. Parang bigla niyang namanipula ang aking isip nang magkatinginan kami, napatango ako nang wala sa sarili, at bigla ay nanabik ako lalo na nung makita kong hawakan niya ang kanyang alaga at itinutok iyon sa aking bakana. Naramdaman ko yun, ngunit bago pa man siya tuluyang pumasok ay muli niyang hinalikan ang aking lips. Naipikit ko ang aking mga mata, ngunit imbes na siya ang aking maisip, ibang senaryo ang tumatak sa aking isipan. Muling nagbalik ang nakababangungot na senaryo noong makita ko si Darwin at ang pinsan ko sa ibabaw ng kama. Para akong dinurog muli, narinig ko sa aking pandinig ang pinagsama nilang ungol at daing, naluha ako, tila nandoon ako muli sa senaryong iyon. Mabilis kong idinilat ang aking mga mata sa takot. Nagtamang muli ang aming paningin ng estrangherong lalaki, ang kaninang pagnanasa at kapilyuhan na nakita ko sa kanyang mukha ay wala na, at napalitan iyon ng nagtatakang reaksyon. Why are you crying? Tanong niya sa akin. Umiling ako at napapunas ako sa aking mukha. Hindi ko napansin na lumuha na pala ako. Grabe, naalala ko na naman ang sakit na idinulot ng kanilang pagtataksil sa akin. May girlfriend ka ba? Tanong ko sa kanya. Napakunot noo siya,
tila naguguluhan sa akin. Kanina lang ay dalang-dala kaming pareho sa init ng aming nga katawan, dala ng alak at makamundong pagnanasa. Ngayon ay heto ako at tinatanong siya. Kung may girlfriend ka, please umalis ka na. Huwag mong gawin ito kasama ako. Huwag mong pagtaksilan ang girlfriend mo. Miserable kong sabi at tuloy-tuloy na tumulo ang aking luha. It was a traumatic experience, at ayaw kong maranasan iyon ng kahit sino mang babae nang ako ang dahilan. Narinig ko siyang napabuntong hininga, at umalis siya sa aking ibabaw. You're drunk and broken-hearted, aniya, hindi nagtatanong, sinabi niya iyon na parang sigurado siya. Nakita ko siyang hinayla ang kumot, at ganun na lang ang pagkamangha ko nang ibalot niya iyon sa akin. Hindi ko napigil ang tingnan siya sa pagtataka. May girlfriend ka. Pinanood ko siyang inayos muli ang kanyang pantalon. Tell me. May girlfriend ka. Sigaw ko. Grabe talaga kayong mga lalaki. I don't have one, putol niya sa aking sasabihin sana. Sleep. You need to rest and sober up, you're drunk. And too controlled with your anger and pain, you might regret it if will continue, you can't give proper consent. Parang bumagsak ang bagang ko at hindi ko napigilan mamangha sa kontrol niya sa sarili. Kanina ay naramdaman ko kung gaano siya ka-agresibo, pero sa isang iglap ay napabago niya ang kanyang isip. Rest well, aniya. Teka. Pigil ko, bagaman nahihiya at naiilang. Hindi mo na ba ako? Paano ka? Hindi ba masakit ang hindi? Umangat ang gilid ng kanyang labi nang makita akong nakatingin at nakaturo sa kanyang pantalon. Matulog ka na. Kailangan mo ng pahinga, sabi niya at inayos pang muli ang kumot ko, bago ko siya nakitang pumasok sa isang pinto na tingin ko ay banyo. Para akong patay na muling nagising nang imulat ko ang aking mga mata, at ang puting kisame ang bumungad sa akin. Naramdaman ko ang matinding sakit sa aking ulo, at parang binugbog ang buong katawan ko sa pangangalay na hindi ko maipaliwanag kung bakit. Bigla ay nanlaki ang mga mata ko nang mapansin kong hindi pamilyar ang kwarto. Napabalikwas ako agad ng bangon at nakita kung panlalaking damit ang suot ko. Isang puting t-shirt na mas malaki pa yata kaysa sa akin at itim na boxers. Hala! Anong nangyari, Wendy? Nagpapanik kong tanong sa aking sarili. Iginala ko ang tingin sa paligid. Ganun na lang ang pagniwi ko nang wala talaga akong maalala sa nangyari kagabi. Tila panaginip ang lahat, hindi gaanong malinaw, at bigla akong napakapa sa katawan ko nang maramdaman kong muli ang mga labi na tila humalik sa akin kagabi. Oh, you're awake. Halos mapatalon ako sa kama nang biglang bumukas ang pinto ng kwarto, at pumasok ang isang lalaking may dala ng isang brown paper bag. At bigla ay pumasok ng sunod-sunod ang ilang senaryo na tingin ko ay totoong nangyari kagabi. Rumehistro sa isip ko ang mukha niya, ang katawan niya at ang sunod-sunod akong napalunok ng hindi sinasadya ay napatingin ako sa kanyang ibaba. Anong ginawa mo sa akin? I yelled, I even pointed him. Inosente naman niya akong tiningnan, tumaas naman ang kanyang kilay at napabuntong hininga, tsaka pumasok nang tuluyan sa kwarto at isinara yun. May nangyari ba sa atin kagabi? Kinakabahan kong tanong sa kanya. Wala, tipid niyang sabi. Wala. Tanong kong muli, naninigurado. Why do you sound disappointed? Walang ganang tanong niya sa akin. I don't bed broken-hearted women. Hindi ako broken-hearted. I blurted out. You touched me. Are you sure na walang nangyari kagabi? Umangat ang gilid ng kanyang bibig, at imbes na sagutin ako ay tinalikuran niya pa ako, at inilagay niya ang laman ng paper bag na dala niya sa maliit na mesa. Home run.
He asked like it was just nothing, then he shook his head. Nah, just foreplay. Nakahinga ako ng maluwag, as if. Hello. Ganun na rin yun. Hindi nga namin yun nagawa ngunit muntik na. Natikman niya ako kagabi. Napakapangit ng term na iyon, but, literally speaking, tama yung term na yun. Bakit hindi ako nag-isip? Here, you have to eat, aniya tsaka siya lumapit sa akin at ibinigay ang pancake na tingin ko ay pinatake out niya. Ayaw ko niyan. Nag-iinarte kong sabi. Kailangan ko nang umuwi. You're sick. You can't go home. I won't let you. Dir-diretsyong sabi niya at malakas pang bum antong hininga. At sino ka para mag-desisyon para sa akin? Taas kilay kong tanong sa kanya. You have to listen to me, aniya. Eat, so you can take your medicine. Ayaw ko nga. Singgal ko sa kanya. Wala akong tiwala sa iyo. Iyang mukha mo. Nakita ko siyang napatingin sa kanyang relo, matunog siyang napabuntong hininga na tila nauubusan na siya ng pasensya. Come on. I really wasted my time for this. Tanong niya sa kanyang sarili. Binalingan niya akong muli. Nag-absent ako sa trabaho ko miss para lang maalagan ka. Don't waste my time. I am a busy person. Napasimangot ako. Talagang nagawa niya pa akong sumbatan. Sinabi ko bang mag-absent siya? Kinuha ko na lang ang pagkain na ibinigay niya. Parang wala akong ganang kumain, pero pinilit ko pa rin. Tama siya. Mabigat nga ang pakiramdam ko, giniginaw ako, hindi ko rin maintindihan ang sarili ko. Parang tuluyan akong namanhid, hindi ko nagaanong. Mapakiramdaman ang katawan ko, dahil hanggang ngayon ay masakit pa rin ang puso ko. Ubos na. Sabi ko sa kanya. Bakit pala iba na ang damit ko? Saan mo kinuha ang mga damit na ito? Akin yan, sabi niya. Nagpahatid ako ng damit sa sekretarya ko kagabi. Bakit? Binihisan mo ako. Hindi makapaniwalang sabi ko sa kanya. Ikaw ang nagbihis sa akin. Napabuntong hininga siya at nag-iwas ng tingin. Napailing na lamang. Hoy! Kinakausap kita. Nagawa kitang hoveran kagabi. Ano sa tingin mo? Pabalang na sabi niya sa akin. Kinuha niya ang isang basong tubig mula sa mesa at inabot niya sa akin. Here, take your medicine. Napakasungit mo naman. Reklamo ko. Ako na nga itong naagrabyado mo. Nanlaki ang mga mata niya at umangat ang kilay, tila tutol sa aking sinabi. Bakit? Totoo naman diba? Wow! Just wow! Sarkastikong sabi niya. Let me remind you that what happened between us last night was consensual. I just refused to make things happen beyond that, because you were drunk and broken-hearted. Pumayag nga ako. Oo na. Sabi ko sa kanya, iyong tono mo, parang ako pa ang namilit ah. Whatever, sabi niya. Inumin mo na ito. Kinuha ko ang gamot at tubig na ibinigay niya at agad kong ininom, tsaka ko ibinalik sa kanya ang baso. Inilagay niya naman ang baso sa mesa at nilapitan niya akong muli, napairap pa ako nang pinakiramdaman niya ang leeg ko at noo. You still have fever, sabi niya sa akin. Next time, huwag kang iinom ng mag-isa sa bar kung hindi mo naman pala kaya. Mabuti na lang at tayo ang nagkasama kagabi. Coming from you, angal ko. Hindi ba't muntik nang may mangyari sa atin kagabi? Nakita mo akong walang saplot. Dapat ko bang ipagpapasalamat iyon? Whatever, sabi niya tsaka nagkibit balikat bago lumapit sa couch, umupo ng nakadekwatro tsaka kinuha ang libro na. Nasa isang maliit na mesa, at nagsimulang magbasa. Napabuntong hininga na lang din ako at imbes na humiga ay napasandal na lamang ako sa headboard.
Mukhang mamahalin itong suite na pinili niya. Malaki kasi at may receiving area pa. Siguro ay mayaman ang lalaking ito. Attorney. Tama ba ang pagkakaalala ko? Siya yung tinawag na attorney nung lalaking. Nagtitimpla ng alak kagabi. Attorney. I called him. Lumingon naman siya sa akin. So, abogado nga talaga siya. Bumalik siya sa pagbabasa. Abogado ka pala. Napabuntong hininga ako at napasimangot. Pwede bang kasuhan ang boyfriend na nag-cheat? Baliw na yata ako. Kung ano-ano na lamang ang naiisip ko. Masakit pa rin hanggang ngayon ang ginawa nila sa akin. Hindi ko alam kung kailan mawawala ang pinagsamang galit at sakit na nararamdaman ko. Siguro dahil wala rin naman akong pinagsasabihan. Sino naman kasi ang pwede kong makausap? Wala akong mga kaibigan, at ayaw kong makaabala ng kahit sinong kakilala para lang pag-usapan ang nararamdaman ko. Why? Your boyfriend cheated. Malungkot akong napatango. Bigla ay nag-init na naman ang gilid ng mga mata ko. Pinaglaruan ko na lamang ang mga daliri ko at malalim na huminga. 8 years, sinayang niya ang 8 years na pinagsamahan naming dalawa. Biglang nabasag ang boses ko. Bakit ganon? May mali ba sa akin? May kulang ba? Napakurap-kurap ako at napakamot sa aking ulo kahit hindi naman Makati. Nagtiwala ako. Nagmahal ako ng matindi. Sa buong 8 taon, wala akong ibang minahal kundi siya lang. Binigay ko naman siguro ang lahat sa kanya. Pero bakit nagawa niya pa rin akong lokohin? Mapakla akong natawa at tiningnan ko siya. Ngunit nagulat ako nang makita ko siyang naglakad muli at lumapit sa akin. Umupo siya sa kama. Iyon ba ang dahilan kung bakit mo ako tinanong kung may girlfriend ako kagabi? He asked calmly. You didn't want me to cheat. Tumango ako habang tuloy na ang pag-agos ng luha ko. Kasi alam ko kung gaano kasakit mapagtaksilan, mapait kong sabi. Grabe, napakagaling nila. Gaano na kaya katagal nila? Akong niloloko. Sa dami ng babae, pinsan ko pa talaga. Hindi siya nagsalita, pero napansin kong tinitingnan niya lamang ako na parabang nakikinig siya sa mga sinasabi ko. Mabilis kong pinunasan ang luha ko at ngumiti ako sa kanya. Huwag kang maawa sa akin, sabi ko sa kanya. Hindi ako kawawa. Huminga siya ng malalim at tumango, hindi man lamang ngumiti. Alam mo, simula nang maging kami ni Darwin, akala ko talaga siya na yung lalaking para sa akin. I really believed that he's the perfect hero for my very own love story. Mapakla akong natawa. Pero sa isang iglap, parang gumuho lahat ng plano ko para sa aming dalawa, lahat ng magagandang memories namin, mga pinagsamahan namin, parang natapo na lang lahat na parabang walang halaga sa kanya. Muling tumulo ang luha ko kaya mabilis ko na namang pinunasan. Iyong daddy ko kasi, pinagpalit kami sa ibang babae. In good terms naman na sila ng mommy ko ngayon, pareho silang nasa Canada, pero hindi magkasama sa iisang bubong, kasi may ibang pamilya na si daddy. Bigla ko pang nabalikan ang pait ng kahapon. Hindi ko rin alam kung bakit bigla akong napakwento ng ganito sa kanya. Kaya sabi ko sa sarili ko, hinding-hindi ako tutulad kay mommy, kaya ginawa ko lahat para hindi iyon mangyari sa amin ni Darwin, kaya mas lalong masakit, kasi ginawa ko lahat kaya hindi ko tuloy alam ngayon kung anong kulang. Bumantong hininga siya at may dinukot siya sa kanyang bulsa at iniabot niya naman sa akin, panyo na kulay puti. Just cry, sabi niya. I am not good at sugarcoating words, so I don't know how to spit such to make you feel better. Ginamit ko ang panyo niya. Mahina akong natawa. Thank you, and pasensya ka na. Nasungitan kita. It's okay, sabi niya at tipid na ngumiti. Ikaw pala. Anong ginagawa mo sa bar kagabi?
Tanong ko ng maalala, hindi ko na muna inisip ang nararamdaman ko. Medyo curious ako sa kanya. May abogado palang umiinom. Of course, sabi niya na parang logic na iyon. We also make some fun. Anong tingin mo sa amin? Robot. Napangiwi ako. Napakasungit niya talaga. Para siyang galit na parang hindi. So routine mong pumunta sa bar tapos humaharot ka, tapos dinadala mo sa hotel, ginagawa niyo ang milagro, parang one night stand ganon. Tanong ko sa kanya. Akala ko sa mga fiction lang nangyayari iyon. Totoo pala talagang may mga lalaking pumupunta sa bar at naghahanap ng babaeng make a comma. Hey! Angal niya sa akin. You're judging me too harsh. Hindi ako ganyan, malaki ka nang iniisip mo sa akin. Anong tawag mo sa ginagawa mo? Siguro kung nakuha mo ako kagabi, hindi nakita-nakita dito. Kayo talagang mga lalaki. Kung sinaktan ka ng isa, huwag mo kaming idamay lahat, sabi niya. Nagkibit-balikat siyang muli tsaka tiningnan na naman ako. Yung tingin na parang sinusuri ang buong mukha ko. Going to barista is my routine after a long stressful work. You know, being a lawyer that deals with a lot of cases is not easy, it's very stressful. So, I have to loosen up a bit sometimes, and fun includes night out, girls and drinks, of course, I am doing such carefully, abogado ako. Napangiwi ako sa sinabi niya. Wala ka bang girlfriend or asawa na mauuwian? Ilang taon ka na ba? I am 32, sabi niya sa akin. Matanda pala siya sa akin ng ilang taon, kaya siguro medyo mas matured na siyang tingnan at mas lumilitaw na ang itsura niya. Well, I couldn't deny the fact. He's really hot and masculine. Parang isang modelo, yung klase ng lalaking pinag-aagawan sa mga teleserye. Iyong gwapo na nga mayaman pa, at matagumpay sa buhay, ganun na ganun siya. And I don't do girlfriends, my last relationship was 3 years ago. Nag-cheat ka no? Nang-aakos ang sabi ko. Mahina siyang natawa, yung maikli lang at tipid na tipid, pero grabe, napakagwapo niya. I didn't, sabi niya. I am practicing my loyalty dahil kapag kinasal ako at nagloko, matatanggalan ako ng lisensya. I don't want that to happen, I love my job. Anong dahilan? Tanong ko sa kanya. I was too busy, sagot niya. My past relationships never worked out the way we expected it because I couldn't invest more time for it, and you know immature girls, too demanding, too clingy, and they need more love. I don't have enough time to waste for that. So, nagpapakasarap ka na lang sa mga babae sa barista. Sabi ko sa kanya. Hindi nga ako ganyan, angal niya sa akin. Tumayo siya. Magpahinga ka na nga. You should rest so you'll get better, may. Trabaho pa akong aasikasuhin. Napairap ako at humiga na lang muli sa kama. Pakiramdam ko ay gamaan ang kaninang mabigat na parang nakadagansa. Aking dibdib, at nakahihinga na ako ngayon ng maluwag. Good. Sleep now, sabi niya. Tumingin ako sa kanya muli. Akmang lalayo na naman siya kaya tinawag ko siya, attorney. Tumingin siya sa akin. Ako nga pala si Wendy, pagpapakilala ko. Thank you nga pala sa concern mo. At salamat kasi nakinig ka sa mga pinagsasabi ko, kahit na hindi naman talaga tayo magkakilala. Tumango siya, nakakibit-balikat pa rin. Hindi na siya sumagot ngunit nakita kong umangat ang gilid ng kanyang bibig bago siya naglakad pabalik sa couch, at bumalik sa pagbabasa na naudlot ko kanina. Nagising akong muli sa parehong kwarto. Akala ko ay iniwan na ako ni attorney. Hindi ko rin alam kung gaano katagal ang naging pagtulog ko, basta pagkagising ko ay nakita ko pa rin siya. Kumain ka na ng dinner, sabi niya sa akin. Bumaba na ang lagnat mo. You can finally go home tomorrow. Tumango ako at tinanggap na ang pagkain na bigay niya.
hindi ko rin alam kung bakit ako nagtitiwala sa lalaking ito. Siguro dahil hindi naman siya mukhang may balak na masama. Or siguro dahil alam kong abogado siya, at ikasasama ng trabaho niya kung gagawa siya ng hindi maganda. Do you have a family here? Tanong niya sa akin. Maybe they're worried about you. Umiling ako at tipid ng umiti. Nasa Canada ang family ko. Si mommy at yung nakababata kong kapatid, magkasama. Si daddy naman ay nandoon rin. I see. Tatanggo-tanggang sabi niya. So mag-isa ka lang dito. Natigilan ako sa kanyang tanong. Ngayon ko lang din na-realize na mag-isa na nga pala ako dito, dahil hindi na kami ni Darwin. May mga kamag-anak naman ako dito sa Pilipinas, sabi ko at tipid ng umiti. Nagkakaroon kami ng reunion palagi at bumibisita rin ako sa mga tita at tito ko, pati na sa mga pinsan. Pero hindi ka sa kanila nakatira. Patanong niyang sabi sa akin. Tumango ako at ngumiti. Medyo, nasira rin kasi ang mga relasyon namin ng magloko si daddy, basta, mahabang istorya. Pero maayos naman ang pakikasama naming lahat. Ngayon. So, ayos lang pala ang pagstay mo dito. Sabi niya. No one will sue me, I want to make it clear to you. I didn't kidnap you, alright. Inirapan ko siya. Naaasar ako sa ganda ng accent ng English niya, mas sexy pa yata sa katawan niya ang paraan ng pagsasalita. Niya ng English. Mukha rin naman siyang foreigner, pero hindi naman S lang ang Tagalog niya, sadyang napakaganda lang sa pandinig ng English niya. Ano nga ulit ang pangalan mo? Tanong ko sa kanya nang maalalang ako lang ang nagpakilala sa kanya kanina. Why do you wanna know? Tanong niya sa akin. You'll stalk me. Ang kapal naman ng mukha mo. Reklamo ko sa kanya. Gusto ko lang malaman, masama ba? Randy, tipid niyang sabi. Iyon talaga ang pangalan mo. Tanong ko ulit sa kanya. Napakaikli naman. Parang hindi pinag-isipan ng mga magulang mo. Mas mabilis mong matatandaan, mas mabilis mong mababanggit, sabi niya. Bilisan mo na ang pagkain mo. Hindi ka ba kakain? Tanong ko sa kanya. I am good. Aniya at bumalik na sa couch niya at nagbasa muli ng libro. Sobrang seryoso niya naman yata sa buhay niya. Kung titingnan, parang hindi ka panipaniwalang pumupunta siya sa bar para magsaya. He looks like a boring nerd who prefers books than girls and liquor. I can't help but get curious about him. Stop looking at me and continue eating your food, masungit na sabi niya nang hindi man lang ako tinitingnan. Napangiwi ako at nagsimula na lamang kumain ulit. Hindi ko na lang din siya pinansin lalo pa at nakaramdam na rin ako ng gutom. Matapos kong kumain ay muli siyang lumapit sa akin, pinainom ako ng gamot. Pwede mo naman akong iwan na lang dito, hindi mo naman ako responsibilidad, hindi mo ako kailangan alagaan, sabi ko sa kanya matapos kong maibalik sa kanya ang baso na may laman pang tubig. Sabi mo ay busy ka, bakit hindi ka pumasok? I'll do whatever I want. I am an independent person, I am my own boss, aniya at ibinalik muli ang baso sa mesa. Rest so you can finally go home tomorrow. Kailangan kong pumasok bukas sa trabaho, may malaking kaso akong iniintindi. Napatango na lang ako. Salamat. I felt the urge to say it to him. Na-appreciate ko kahit papaano ang effort. O kung yun ba ang tingin niya sa kinikilos niya ngayon. Basta para sa akin, parang nakagagaan ng loob na may isang tao naman palang may pakialam sa akin, kahit hindi kami gaanong magkakilala. In fairness, komportable ako sa kanya. Siguro dahil sa nangyari. Pero hindi ba dapat akong mahiya sa kanya dahil doon? I don't know how to describe it, but somehow, I really feel safe with him, kahit pa hindi siya gaanong nagsasalita.
Kampante akong nakatutulog, mahimbing na mahimbing kahit na alam kong hindi ko naman kilala ang buong pagkataon niya. Natulog akong muli, dahil tingin ko ay kailangan ko pa lalo ng pahinga. Hindi ko pa rin alam kung gaano katagal ang naging tulog ko, basta nang magising ako, maliwanag na sa labas at wala na yung gwapong attorney. Nag-iwan lang siya ng agahan sa mesa kasama ng note niyang nagsasabi na maaga siyang umalis. Para sa trabaho, kumain daw ako ng breakfast at nabayaran niya na daw ang hotel room na ito para ngayong araw. Magaan na ang pakiramdam ko, kaya hindi ko na kinailangan pa ng tagasilbi. Kinain ko ang breakfast na iniwan niya at hinanap ko ang damit ko, ayaw ko naman maeskandalo, siguradong pagchichismisan ako kapag may nakakita sa akin na nakasuot ng panlalaking t-shirt at boxer shorts. Nakita ko ang dress ko sa banyo na nakahanger, kasama na ang undies ko. Oh my! Don't tell me, nilaban niya ang mga damit ko. Sa isiping yon ay agad kong kinuha ang mga damit ko at inamoy. Mabango. Halatang bagong laba. Nakakahiya. Nilaban niya talaga ang mga damit ko. Pati na ang underwear ko. Mariin akong napapikit. Para akong tanggang napapadyak ng kusang pumasok sa isip ko ang itsura niyang nilalabhan ang undies ko. Napakapangit ng senaryong pumasok sa isip ko, napakadumi ng utak ko. Siguro naman, hindi niya inamoy-amoy ito. Hindi naman siguro siya manyak. Patanong kong sabi sa aking sarili. Huminga na lamang ako ng malalim upang makakalma. Mabilis akong nagbihis, tinupi ko ang t-shirt at boxer shorts niya, tsaka ko binalot ng plastic na nakita kong nakapatong sa mesa. Bibit-bitin ko na lang ito, hindi ko naman inaasahan na magkikita ulit kami, pero lalaban ko pa rin ito, in case magkita kami ulit, isusuli ko na lang. Matapos kong mag-ayos ay tsaka ko lang kinuha yung card key na iniwan pala ni attorney, at kinuha ang mga gamit ko kasama na yung damit ni attorney. Ibinalik ko sa staff ng hotel ang card key, at kumpirmadong bayad na nga ang suite dahil hindi na ako siningil. Umalis ako ng hotel at pumara ng taxi upang umuwi sa hotel suite ko. Siguro dapat ngayon na lang ako maghanap ng apartment, wala naman akong naiisip na gagawin, para na rin makapagtipid naman ako. Hindi ko pa alam kung kailan ako magkakaroon ng income ulit, kaya dapat ko talagang i-budget ng mabuti ang pera ko. Ngayon ko lang din na-realize na tama pala ang naging desisyon namin dati ni Darwin na magkanya-kanya ng bank accounts. Ngayon ay may kalayaan akong gamitin ang sarili kong pera at hindi ko na siya kailangan pang kausapin tungkol doon. Kung nagkataon na iisang bank account lang ginamit namin, malaking problema talaga, hindi pa ako handang makita siya sa tindi ng ginawa niya sa akin, at talagang natiis niya pa ako. Hindi kami nagkaroon ng official breakup pero para sa akin, ganun na rin iyon. He cheated, at hindi man lang siya nag-effort na magkaayos kami. Well, I don't think kaya ko pang makipag-ayos, break na talaga kami. I have to accept it, I have to acknowledge that our relationship is a failure, he failed me. Maybe it'd be easier to accept everything if I'll think this way. Hindi naman siguro ako. Nagkulang. Siya ang hindi nakontento. Hindi naman siya kawalan, sabi ko sa aking sarili. Nang makababa ako ng taxi, agad akong pumasok sa hotel at pumunta ako sa suite ko, tsaka nag-impacking muli ng mga gamit. Matapos kong mailagay sa malita ang lahat ng mga gamit ko ay agad akong naghanap ng apartment sa cellphone ko. Hindi pa man ako nakakahanap ng hotel, nakatanggap ako ng message mula kay Tita Shania, kapatid ni Mommy, na magtitipon-tipon daw kaming magkakamag-anak sa bahay nila sa darating na bagong taon. Napaisip ako saglit. Paano kung makita ko ang taksil kong pinsan doon? Napakakapal naman ang mukha niyang umaten.
pa sa aming family reunion matapos niya akong saksakin ng patalikod. Sa isiping yun, napagdesisyonan kong pumunta na lang, minsan ko na lang silang makasama. Ayaw ko naman na tuluyang putulin ang ugnayan namin lalo't magkakadugo kami. Kahit wala si Mommy dito, ako ang tatayo para sa pamilya namin. Tinawagan ko agad si Tita Shania para pag-usapan ang reunion namin. Tatlong ring pa lang ay sinagot na niya agad. Oh Wendy, punta ka sa pagsalubong sa bagong taon ha. Sabi niya sa akin bilang bungad. Opo Tita, nakangiti kong sabi. Ano pong dadalhin ko? Napag-usapan namin na magkakaroon ng exchange gift kagaya ng dati. Kaya magdala ka ng regalo, any amount not less than 500, okay. Aniya sa kabilang linya. May kaya sa buhay si Tita Shania. Palibhasa masipag sum ampe sa barko si Tito. Magaling naman humawak ng pera si Tita kaya hindi nasasayang ang pagsisikap ng asawa niya. Kaya naman sa mga kamag-anak namin, si Tita ang madalas na magplano sa mga ganitong klase ng event, sa pamilya naman. Namin ako lang yata ang palaging uma-attend ngunit minsan lang mag-ambag. Bukod kasi sa nasa Canada sina Mommy at Ang kapatid ko, hindi rin kami ganon kay Aman kaya wala kami gaanong naiaambag sa mga ganitong okasyon. Lalo na at hindi naman regular na nagsusustento si Daddy dahil sapat lang ang kanyang kita sa bagong pamilya niya. Kaya nga ayaw ko na rin na ginugulo si Mommy doon kapag namumroblema ako sa kahit ano, lalong-lalo na sa pera, hindi ko pinapaalam sa kanya dahil sobrang dami niya nang iniisip. At mas lalong hindi ako lalapit kay Daddy. It's none of my choice. Siguro nga ay dapat ko nang ikonsidera ang pag-apply sa isang school upang magturo. Matapos kong makipag-usap kay Tita Shania, pinagpatuloy ko ang paghahanap ko ng matutuluyan na apartment. Tamang-tama naman na nakakita ako ng isang post. Room talaga ang hanap ko dahil gusto ko ng privacy, ayaw kong mag-bed space bagaman mas matipid iyon, hindi ako komportable nang may kasama sa kwarto. Medyo mura na ang renta, mas makatitipid talaga ako kaysa sa hotel suite na bawat gabi ang babayaran ko. At least, sa apartment, buwanan ang bayaran. Agad akong nag-check out sa hotel at nagpara ako ng taxi para magpahatid sa apartment na nakita ko online. Hindi naman. Ganun kalayo kaya mabilis rin akong nakarating. Tamang-tama ang dating niyo ma'am. May tatlo pa kaming bakante, sabi sa akin ng landlady. Nakipag-usap ako sa kanya tungkol sa mga fees at patakaran niya sa apartment niya, at nang maging maayos na ay tsaka ako nakapasok sa kwarto, hindi naman kalakihan, pero at least may matitirahan ako. Napahiga na lamang ako sa higaan at sinubukan kong magtingin-tingin sa social media accounts ko. Tuloy ang pag-scroll ko sa social media account ko nang biglang sumagi sa isipan ko si attorney. Nakaka-curious talaga ang lalaking iyon, may social media accounts kaya siya. Out of curiosity, I tried searching his name, Randy. Tsaka lang ako nagsisi na hindi ko siya kinulit sa buong pangalan niya nang makita kong wala naman siya sa results. Siguro nickname niya lang yung ibinigay niya. Nabasa ko kasi dati, kapag may mga nakikilala daw sa bar, dapat hindi ibinibigay ang real name upang hindi ma-stalk o mahabol. Mautak rin talaga ang lalaking iyon. I tried searching attorney Randy on the search bar. At ganun na lang ang pagtalo ng puso ko nang makita ko ang post ng isang sikat na school dito. Unti-unting nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang buong pangalan niya. Randister Lawrence Flores. Patanong kong basa sa kanyang pangalan. Talaga palang mahaba ang buong pangalan niya. Napatango-tango ako, tsaka ko naman binasa ang post. Medyo mahaba-haba, pero ang umagaw sa attempt ayon ko ay ang unang nabasa ko. Batch valedictorian. Patanong kong sambit. Tila nalaglag ang aking panga, hindi ako makapaniwala.
Ilang ulit ko pang binasa. Grabe. Ganun siya katalino. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, pumasok muli sa isip ko ang gwapong itsura ng lalaking yon. Hindi. Iiling-iling kong sambit. Baka naman, hindi siya ito. Imposible naman yata yon. Well, mukha naman siyang matalino, pero imposibleng siya ito. Huminga ako ng malalim, nagpatuloy ako sa pag-scroll, tsaka ko nakita ang isang shared post. Bumilis ang tibok ng puso ko at napalunok-lunok ako. Pinindot ko yon at ganun na lang ang init na nararamdaman ko sa aking mukha nang makita kong siya nga iyon. Teka. Awat ko sa aking sarili, ini-stalk ko ba si attorney? Napasinghap ako sa aking sinabi. Nanlaki ang mga mata ko, patay mali siya kung ini-exit ang nasa cellphone ko. Parang tanga pa akong napalingon sa paligid na para bang may nanonood sa akin. Umalingaw-ngaw sa pandinig ko ang boses niya nung sinabi niya sa akin na i-stalk ko siya. Hindi ah. Binitawan ko ang cellphone ko. Curiosity lang. Hindi kita ini-stalk, attorney, no. Feeling ka dyan. Napairap ako at muling tiningnan ang cellphone ko. Ano nga ulit pangalan ng account niya? Para mapaghandaan ang paparating naming reunion, pumunta ako sa mall upang makapaghanap ng pwede kong isali sa exchange gift namin. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko, lalo na at hindi ko naman alam kung lalaki ba o babae ang pagbibigyan ko, mahirap. Humanap ng bagay na babagay sa babae at sa lalaki. Wala naman masyadong ganap sa buhay ko. Habang dumadaan ang araw ay parang nakakalimutan ko na ang sakit. Kaya naman magaan ang pakiramdam kong maglibot-libot. Inaabala ko rin kasi ang aking sarili upang hindi na gaanong maisip ang mga bagay-bagay, lalo na ang mga senaryong hindi ko na gustong maalala. Nang makapasok ako sa isang butik, imbes na pangregalo lang ang bibilhin ko, napabili na rin ako ng iilang karagdagang damit at mga gamit. Dahil nandoon pa sa kondo ang aking mga gamit, hindi ko rin alam kung makukuha ko pa ba yon. Basta ang pinakahuling gusto kong mangyari ay ang magkita kami dahil hindi ko pa yata kayang makita siya at ang pinsan kong taksil. Pumunta ako sa section ng mga underwear, ito talaga ang pinakakailangan ko sa lahat, lalo na at wala namang air condition. Ang apartment ko, mainit masyado kaya natutulog akong nakadamit panloob lang. Matapos kong makapili, agad akong nagbayad at nagpatuloy sa pamimili. Sa huli ay isang pwede sa babae at pwede sa lalaki na wristwatch ang napili kong bilhin, lumampas nga lang sa budget. Pero ayos lang, total regalo naman. Isa pa, kilala ko ang nga kamag-anak ko. Galante masyado magregalo kaya hindi rin masusunod yung limit nilang 500. Umuwi akong muli sa aking apartment at nagluto ng aking pananghalian, ako na mismo ang nagbalot ng regalo ko. Matapos kong magbalot ng regalo, naglinis ako ng apartment ko upang hindi lang mabakante. Nang gumabi, sinubukan ko naman na tawagan sila mommy. Umaga na ngayon sa kanila. Kung hindi ako nagkakamali ay alas 5 ng umaga. Hello mommy. Nakangiti kong sabi sa kanya habang naghihiwa ako ng sibuyas para sa lulutuin kong ulam. Napansin kong napakunot noo siya at tiningnan ako. Nandoon kasi siya sa screen, video call. Wendy. Patanong niyang sambit. Bakit parang wala ka yata sa kondo ni Darwin? Nasaan ka? Napalingon ako sa paligid ko. Mabilis na tumibok ang puso ko. Oo nga pala. Nakalimutan kong hindi pa pala nila alam ang nangyari. Hindi ko rin naman alam kung paano ko sasabihin sa kanila, lalo na at malaki ang tiwala nila kay Darwin. Nasa bahay ako ng kasama ko sa trabaho. Mommy, pagsisinungaling ko. Nagkayayaan kaming mag-food trip ngayon. Alinlangan siyang tumango at ngumiti na lamang, mukhang nakumbinsi ko naman. Ganoon ba? Kamusta ka naman dyan?
Hindi ako okay, Mommy. Gusto ko sana yun sabihin sa kanya. Gusto kong magsumbong tungkol sa mga nangyari sa akin. Gusto kong ipaalam sa kanya na niloko ako ni Darwin at ng pinsan ko pero, hindi pwede. Ayaw ko nang dumagdag pa sa iniisip ni Mommy. Matamis akong ngumiti sa kanya. Okay naman ako, Mommy. Hindi ka namin natawagan nung Pasko. Kamusta naman ang Pasko niyo ni Darwin? Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Mabuti na lang. Agad akong nakapag-imbento ng kwento. Okay naman, Mommy. Masaya. Sabi ko at pilit kong pinatamis ang ngiti ko kahit na nararamdaman ko na parang kinurot ang puso ko. Mukhang maling desisyon na tumawag ako sa kanya. Ayaw ko na sanang pag-usapan at banggitin ang lalaking iyon. Mabuti na lang nakahabol ako sa Pasko, akala ko sa Cebu na ako magpapasko. Mabuti na lang may slot ang amo ko kaya nakauwi ako. Kayo, kamusta naman ang Pasko niyo dyan, Mommy? Ngumiti naman si Mommy. Masaya naman kami ng kapatid mo. Inimbita kami ng daddy mo para magpasko sa kanila. Okay naman. Nawala ang ngiti ko at nakaramdam ako ng awa kay Mommy nang makita ko ang ngiti sa labi niya, ngunit hindi naman umabot sa mga mata. Hanggang ngayon, alam kong mahal na mahal niya pa rin si daddy, alam kong nasasaktan pa rin siya, pero pilit niyang tinitiis para lang maipagpatuloy ang magandang koneksyon namin sa ama namin kahit na nasasaktan siya. Napaka-martyr ng nanay ko, ako ang nasasaktan para sa kanya, kaya ayaw kong matulad sa nangyari sa kanila ni Dad. Pero parang ganun na rin naman ang nangyari sa amin. Kinakamusta ka pala ng daddy mo, anak, sabi niya. May ipinabibigay siyang regalo sa iyo, pera, ikaw na raw ang baalang bumili ng gusto mo. Alam mo ba? Na-promote ang daddy mo, kaya medyo lumaki-laki ang sahod niya. Pilit akong ngumiti sa sinabi niya. Ganun ba, Mommy? That's good for him. Hindi ko mabago ang tono ng aking pananalita, pilitin ko mang gawing masigla, hindi ko pa rin magawa. Huminga siya ng malalim at tiningnan niya ako. Anak, hanggang ngayon ba naman ay hindi mo pa rin napapatawad si daddy mo? Matagal na iyon, anak, kalimutan mo na. Tipid akong ngumiti sa kanyang sinabi. Nag-iwas na lang ng tingin. Huminga ako ng malalim. Iyon nga, matagal na, pero yung sakit, nandito pa rin. Sige, Mommy, ikamusta mo na lang ako sa aking kapatid. May gagawin pa po kasi ako, sabi ko sa kanya at agad na pinatay ang tawag namin. Nang tuluyang matapos ang tawag ay bumuhos agad ang luha ko sa mga mata ko. Parang nagdoble ang sakit. Sobrang dismayado ako. Parang nagkonekta na naman ang lahat at naisip ko na naman si Darwin. Buong akala ko kasi talaga ay iba. Siya, katulad lang pala siya ni Daddy, manluloko, hindi nakukontento sa isa. Hindi ko alam kung darating pa ba ang araw na may makikilala akong isang lalaki na kayang magmahal ng isang babae lang. Parang lahat na lang kasi sila ay nagluloko, lahat na lang ay nananakit. Napabuntong hininga na lamang ako, pakiramdam ko ay parang hindi naman espesyal ang pagsalubong ko sa bagong taon, parang wala lang. Maliban sa reunion namin, parang wala na. Akong nakikitang magaganap pa. Kahit sa susunod pang mga araw. Ang hirap pala kapag may nangyayari na wala sa plano, parang lahat ay nawasak sa isang iglap at hindi na kailanman tumutugma ulit ang lahat ng nasa paligid ko. Hindi ko maipaliwanag, basta, pakiramdam ko, panaginip lang ang lahat, sobrang bilis kasi ng pangyayari kaya hindi ko lubos maisip na mag-isa na lang ako ngayon. Imbes na maging maayos, umiyak na naman ako ulit hanggang sa makatulog. Kinabukasa, nagising ako dahil sa ring na nagmumula sa cellphone ko. Napapadyak ako sa inis, inaantok pa ako. Kinuha ko ang cellphone ko na nasa kama lang naman at agad na sinagot ang tawag, hindi ko na tiningnan kung sino. Hello, Wendy.
Nakilala ko agad ang boses ng tumawag. Si tita lang pala. Huminga ako ng malalim, napahikab. Hello tita. Good morning po. Good morning, may gagawin ka ba ngayon? Tanong niya. Baka naman pwedeng agahan mo ang pagpunta mo dito sa bahay. Magpapatulong sana ako sa paghahanda. Wala kasi ang ilang mga kasambahay, umuwi dahil nga bagong taon. Umupo ako sa kama, at napahinga ng malalim, parang hindi pa rin nawawala ang antok ko, hindi ko gaanong naiintindihan ang sinabi niya. Wala ka naman bang lakad ngayon? Wala naman po antay, sabi ko. Huminga ako ng malalim nang maintindihan ko ang naunang sinabi niya at agad nagdesisyon. Sige po, pupunta na ako dyan, salamat naman. Oh sige na, dalian mo ha. Mamayang. Alas 6 magdadatingan na ang iba, kailangan makapaghanda tayo bago iyon, mabilis na sabi niya, halatang aligaga. Sige na. Kahit umuwi ka dyan mamaya para magbihis, o dalhin mo na lang mga gamit mo dito. Sige po antay. Maliligo lang ako, pupunta rin ako dyan. Matapos ang tawag, imbes na magmadali, tamad na tamad akong pumunta sa CR. Umaga pa lang parang pagod na ako. Hindi na ako nag-agahan, pagkatapos kong magbihis ay dumiretso na ako agad sa bahay ni antay. Medyo malayo-layo ang bahay nila. Mabuti at pinayagan ka ni Darwin. Hindi ba siya sumama? Tanong agad ni Antay sa akin pagdating ko. Abalang-abala siya. Halos na puno ang bar counter niya sa kusina na puro ingredients ng lulutuin niya. Lahat ng kamag-anak ko, kilalang-kilala na si Darwin. Of course, we've been together for 8 years. We're living together. He was even considered by everyone as my husband. Kaya naman, hindi ko tuloy alam kung paano ko sasabihin sa kanila na wala na kami ni Darwin at kadugo lang din namin ang umahas. Ayaw ko naman na masira ang pangalan ng pinsan ko sa pamilya namin, matapos ang lahat ng nangyari, nirerespeto ko pa rin siya. Dahil pareho kaming babae at pinsan ko pa rin siya. Paano kaya ako makaka-move on? Lahat na lang ng nakakakilala sa akin, binabanggit ang pangalan ng ex ko. Wala man lang akong ideya kung paano ko ipapaliwanag ang lahat. Nakagugulat din kasi ang lahat, maski ako. Hanggang ngayon at may parte pa rin ng sarili ko na hindi pa rin tanggap ang lahat. Hoy Wendy! Biglang tawag ni Antay sa akin na siyang nagpabalik sa akin sa katinuan, hindi ko na pala namalayan na natutulala na ako. Ayos ka lang. Huminga ako ng malalim upang pakalmayan na naman ang sarili ko bago ako tumango at tipid na umiti. Stress lang siguro antay, sabi ko. Nako, kalimutan mo muna yan, bagong taon ngayon, pangit kung yan ang paiiralin mo, baka buong taon ka ring stress. Sabi niya na may halong pagbibiro, mahina na lang din akong natawa. Tinulungan ko siya sa pagluluto. Kaya naman pala punong-puno ang bar counter niya, ilang putahe ng pagkain ang niluto niya, hindi pa kasama ang dessert. Bilib din naman ako kay Tita, kapag reunion na talaga ang pinag-uusapan, hindi talaga siya pahuhuli. Hapon na nang matapos namin may handa ang lahat ng pagkain, tutulong pa sana ako sa pag-aayos ng garden kung saan gaganapin ang event. Pero sinabihan na ako ni Antay na umuwi na upang makapagpahinga at makapaghanda para mamaya, hindi. Kasi ako nagdala ng damit. Pagkarating ko sa apartment ay umidlip na muna ako, napagod ako sa matagal na pagtayo doon sa kusina, hindi ako. Komportabling umupo kapag gumagawa ng mga gawain sa kusina gaya ng pagluluto, nahihirapan ako. Nag-set na lang ako ng alarm upang magising ako sa tamang oras. Kahit naman medyo late ay ayos lang dahil siguradong hindi naman darating ang lahat sa tamang oras. Pagkagising ko ay agad akong nag-asikaso ng aking sarili ko. Nagsuot ako ng isang pulang dress,
Nakaugalian na kasi namin na magsuot ng kahit anong pula tuwing may ganitong mga pagtitipon, hindi nawawala ang ganitong kulay kahit pa hindi Pasko o New Year. Wala naman masyadong nakababahala. Hindi ko rin naman nasasabing excited ako, sabi ko nga. Nagkaroon ng lumet ang relasyon ko sa aking mga kamag-anak nang lokohin ni Daddy si Mommy. Ewan ko sa kanila. Siguro ay may mga tao lang talagang iba kung mag-isip. Kaya ang kasalanan ng magulang ay napapasa sa anak kahit na wala namang kinalaman. Gayunpaman, nananatili ang respeto ko sa kanila, ayaw kong magtanim ng sama ng loob. Ako lang rin naman ang kawawa sa ganon, kay Daddy lang talaga ako pinaka nasaktan, siguro dahil nag-expect ako ng malaki galing sa kanya. Isn't that ironic? Sa ama ko pa mismo unang naranasan ang pagkabasag ng puso ko. And yes, Darwin helped me get fixed. And now, he broke me into a more million pieces. Matapos kong makapaghanda ay bumalik ako sa bahay ni Antay. Medyo marami ng tao, nakita ko agad ang ibang mga kapatid at pinsan ni Mommy, tsaka ang mga pinsan ko. Of course bumati ako sa kanila. Minsan lang din kasi kami magkita-kita kaya normal ng manabik. Oh Wendy! Tawag sa akin ni Auntie Ashley, nanay ng pinsan ko na nag-tridor sa akin, at hindi ko gustong isipin ang kasalanan na nagawa ng anak niya, pero nang tingnan ko siya ay ang pinsan ko agad ang naalala ko. Sa lahat ng in-laws ni Mommy, ito si Tita Ashley ang pinakamalayo yata sa kanya. Pero lumaki kami ng anak niya na malapit sa isa't isa, dahil close naman si Tito Sherwin at Mommy. It's a long story, but to make it short, halos sabay na kaming lumaki ng pinsan kong si Mary, medyo nalayo lang kami nung pumunta na si Mommy sa Canada at hindi na sa bahay namin tumira ang pinsan ko. Kaya nga mas lalong masakit ang ginawa nila, hindi ko kailanman naisip na si Mary pa talaga ang magiging anay sa relasyon namin ni Darwin. Hindi ko kailanman yun napansin, dahil sa tuwing bumibisita si Mary sa kondo, hindi naman sila halos nagpapansinan. Napakahusay nila talaga. Hello tita, sabi ko at nakipagbeso na lamang sa kanya. Hiwalay na pala kayo ni Darwin. Aniya nang nakangiti. Tamang-tama, may big announcement mamaya. Sana naman. Naka-move on ka na kay Darwin, hiha. Napakunot noo ako sa kanyang sinabi, hindi ko gaanong maintindihan. Nang ilibot ko naman ang tingin ko ay hindi ko naman nakikita si Mary. Aba dapat lang na mahiya siyang magpakita rito dahil ako na sarili niyang kadugo ang tinraidor niya. Kumain na tayo. Anunsyo ni tita. Kaya naman. Nagkanya-kanyang kuha na ng plato ang lahat. Ngunit ganun na lang ang pagkapako ng mga paa ko nang matano ko sa entrance si Mary, hindi nag-iisa, kasama si Darwin. Napalunok ako ng ilang ulit, diniinan ko ang pagkakalapat ng mga labi ko dahil pakiramdam ko ay para na naman akong pinatay nang makita kong magkahawak ang kamay nila. Ang kapal ng mga mukha nila. Oh, bakit magkasama si Mary at Darwin? Sabi ni Ashley ay hiwalay na raw sina Darwin at Wendy. Narinig ko ang iba't ibang reaksyon mula sa mga tita, tito ko at mga pinsan ko. Naiintindihan ko naman ang pagkabigla ng mga walang ideya. 8 years, sa loob ng mga panahong iyon, walang pagtitipo ng pamilya namin ang hindi namin nadaluhan ni Darwin ng magkasama. Nagtama ang paningin namin ni Darwin bigla, at para akong nawawala ng lakas dahil sa kirot sa aking dibdib. Paano nila nagagawang umakto ng normal na para bang wala silang sinaktang tao? Sinaktan nila ako. Nakita kong bumati si Mary sa lahat, si Darwin naman ay panay lamang ang pagtango at pagngiti. Huminga na lamang ako ng maluwag at hindi na lamang sila tiningnan, umakto na lang rin ako ng normal kahit na sobrang sakit na. Ayaw kong sirain ang gabing ito. Nagsimulang kumain ang lahat, hindi naman ganun kasosyal ang pagkain, parang normal na pamilyang Pilipino lang na nagtitipon-tipon, wala gaanong arte. Everyone, can we borrow a little of your attention please?
Napalingon ako kay Mary nang bigla siyang tumayo sa gitna habang abala sa pagkain ang lahat. Lahat naman ay napatingin sa kanya. Nandito na rin naman lang tayo, so I want to inform everyone a very good news for tonight, malaki ang ngiting sabi niya. Tiningnan niya si Darchin. Babe, halika dito. Huminga ako ng malalim, hinanda ko na ang aking sarili. Kahit na pakiramdam ko ay alam ko na ang sasabihin nila, parang hindi ko pa rin matanggap. Darwin and I are getting married. Nakangiting sabi ni Mary, halata ang excitement sa mga mata niya pati na sa buong mukha. Nagkatinginan sila. Natahimik ang lahat, tila hindi na proseso sa kanilang mga isip ang sinabi ni Mary. Mas lalo naman ako. Napalunok ako ng ilang beses, parang pinagtataga ako sa dibdib, tumulo ng sunod-sunod ang luha ko. Nang makita ko ang singsing ni Mary. 8 years. We were together for 8 long years, pero hindi niya ako kailanman inalok ng kasal. At ngayon, kay Mary. Kay Mary siya nag-propose. Gaano na ba sila katagal? Come on, everyone. Hindi ba kayo masaya? Nakangiting sabi ng pinsan ko, hindi. Hindi ko siya pinsan, wala akong pinsan na ahas. Paano si Wendy? Narinig kong tanong ni Tita Shania, Darchin and Wendy were together for 8 years, right? I mean, isn't that too fast for you and Darchin to settle down, hiha? Kailan ba sila naghiwalay? Kailan kayo nagkaroon ng relasyon? Oh my God! This is so complicated. Nakita kong ngumiti si Mary, she smirked. Liyong parang nagmamalaki ng sulyapan niya ako. Come on tita, sa akin nga nag-propose oh, aniya at itinuro pa ang engagement ring niyang suot, isn't that enough for all of you to believe that Darchin and I love each other so much? And why would we delay the wedding? I am pregnant. Mga hayop kayo. Sigaw ko sa kanila, at umiti ko akong tumayo at sinugod ko si Mary, hiniblat ko ang buhok niya, ngunit agad na umawat ang lahat, inilayo kami agad. Ano bang nagawa kong mali sa inyong dalawa? Oh my gosh! Ano ba Wendy? Hindi mo ba narinig ang sinabi ng anak ko? She's pregnant, sigaw ni Tita Ashley sa akin na siyang pumagit na sa amin. Paano na lang kung makunan siya? Papatay ka talaga ng baby para sa isang lalaki. Hindi mo naiintindihan, tita. Lumuluhang sigaw ko sa kanya, lahat ay nakasaksi, mahihimigan ang panunumbat sa boses ko at ang pagkamiserable. Niloko nila ako. Pinagtaksilan. Pinagkaisahan nila ako. Inagaw ng malandin yung anak ang boyfriend ko. How dare you call my daughter like that, nagtatagis ang bagang nasabi niya. Akmang susugurin niya na ako ngunit hinarang siya ng mga tito ko. That's it. Hindi 4KX. Boyfriend mo si Darwin na boyfriend ng anak ko ngayon ay pinagtaksilan ka na nila. Ano ba yung isip mo? Umakto kang edukada, sayang lang ang pinaaral ng mga magulang mo sa iyo. Hindi nyo kasi alam ang mga nangyari, sigaw ko. Nadatnan ko sila sa kondo ni Darwin. Enough. Tita Shania said. Huminga siya ng malalim, natahimik ang lahat dahil sa kanyang pag-awat, naninikip pa rin ang dibdib ko. Whatever it is, Wendy, I am so sorry to tell you but I agree with Darwin and Mary's wedding. Pinili ni Darwin na panindigan ang baby nila, huwag nating ipagkait sa magiging anak nila ang kompletong pamilya. That's it. Hindi makapaniwalang tanong ko kay Tita Shania. Just because Mary is pregnant you're now invalidating my feelings. Tita, sinaktan nila ako. Anong gusto niyong gawin ko? Magparaya at maging masaya para sa kanila. Para akong tinanggalan ng lakas, pakiramdam ko ay wala akong kakampi sa oras na ito, sa tuwing tinitingnan ko ang mga mukha ng mga tita at tito ko, pati na ng mga pinsan ko,
Tila hindi pabor sa akin ang opinyon nila. Hindi ba? Ako naman ang naagrabyado dito. Wendy, marami pa namang iba. Ganun lang. Dahil marami pang iba, ipapaubaya ko na lang. Sana ganun rin kadaling tanggalan yung sakit, yung trauma, tita. I screamed while crying really hard. Tita, naiintindihan niyo ba na niloko nila ako at sinaktan? Ako ang biktima dito pero bakit si Mary ang kinakampihan ninyo? Wendy, it's not that we're invalidating your feelings. Pero mawawala rin yung sakit, magbakasyon ka lang, mag-isip. Ilagay niyo ang mga sarili niyo sa sitwasyon ko. Sigaw ko sa kanila. Sana maintindihan niyo kung saan ako nang gagaling. Ano bang gusto mong mangyari, Wendy? Sigaw ni Tita Ashley sa akin, itong babaeng ito talaga ang malandi. Manang-mana sa ama niya, masyadong makasarili. Huwag niyong isasali si Daddy dito. Magkaibang sitwasyon ito. Tama na iyan. Sabi ni Tito Wilson, kapatid rin ni Mommy, siya naman ang pumagitna. Huwag niyo nang banggitin ang hindi naman kasali. We can't blame Wendy, matagal silang magkarelasyon ni Darwin, hindi niya ito basta-bastang matatanggap. Alangan naman tutulan natin ang kasal dahil lang sa hindi tanggap ni Wendy. That's ridiculous. Reklamo ni Tita Ashley. Ayaw kong lumabas na bastardo ang apo ko. Let's ask Darwin, sino ba talaga ang mahal niya? Tanong ni Mary na ngayon lang nagsalita. She smiled evilly at me bago niya. Binalingan si Darwin. Babe, mamili ka. Ako o si Wendy? Napalunok-lunok ako ng ilang beses. Hindi ko alam kung bakit pikit ko pa ring hinihiling na ako ang pipiliin niya kahit na may malaki siyang kasalanan sa akin. Nakabubulag ang pag-ibig, parang handa ko yata siyang patawarin basta piliin niya lang ako. Nagkatinginan kami ni Darwin, panay ang pagtulo ng luha ko. Akala ko ay ako ang pipiliin niya nang magtagal ang aming titigan. Ngunit ganun na lang ang pagkadismaya ko nang umiwas siya ng tingin at binalingan si Mary. Pasensya na po kayo sa gulo na nagawa ko, sabi niya sa lahat. Pero buo na po talaga ang desisyon ko. Nag-usap na kaming dalawa ni Mary, mahal ko po siya. At papanagutan ko po siya at ang magiging anak namin. Halos marinig ko ang muling pagkabasag ng puso ko dahil sa sinabi niya. Tumulo ng sunod-sunod ang luha ko. Wala na akong masabi, kinuha ko na lang ang mga gamit ko at agad na tumalikod. Akala ko ay tatawagin ako ng kahit isa man lang sa kanila, o di kaya'y susundan upang damayan man lang nila ako, pero sa pagkadismaya ko, hindi yun nangyari, bagkos ay boses ni Tita Ashley ang narinig ko. Let's continue the party. Cheers for Mary and Darwin. Tumakbo na lang ako upang hindi na sila tuluyang marinig pa. At nang makarating ako sa labas ay tsaka ako napahagulhol at napaupo na lang dahil wala na akong maramdaman pang lakas. Hindi ako makapaniwala sa mga nangyari, akala ko ay masakit nang nahuli ko silang pinagtataksilan ako, may mas masakit pa. Pala doon. Bakit ganon? Ako naman ang nasaktan, ako ang biktima rito. Pero tila wala akong kakampi. Wala ba talagang nagmamahal sa akin? Mag-isa lang ba talaga ako? Bakit kay bilis naman yatang pumabor sa kanila ang sitwasyon dahil lang sa isang tinuturing nilang biyaya, tila nakalimutan nilang may natapakan silang tao. Hindi ko na alam kung paano ako nakabalik sa aking apartment, basta pumara lang ako ng taxi at hindi na ako lumingon pa sa kung saan-saan. Nang makarating ako sa apartment ko ay wala na akong ibang nagawa kundi ang umiyak na lamang. Noong Pasko ay umiyak ako, pati ba naman ngayon na bagong taon, iiyak pa rin ako. Pinunasan ko ang luha ko at napatingin na lang sa kabuuan ng aking apartment. Walang kasing tahimik naman ng bagong taon ko, tahimik pero gulong-gulo ang isipan ko.
Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari o kung ano ang susunod. Kung gagawin, tila nawalan ako ng direksyon. Lahat kasi ng plano ko sa buhay ay kasama ko na si Darwin. I've been planning my future with him, we've been planning our future, together. Pero sa iba niya tutuperin ang pangako niya, at sa pinsan ko pa. Matunog akong napabuntong hininga. Isipin pa lang na ikakasal sila ay para na akong pinapatay. Ako dapat iyon, kami dapat ni Darwin iyon. Sa isang iglap nagbago ang lahat, ngunit bakit parang ako lang yata ang naapektuhan? Bakit parang ako lang yata ang nasaktan? Bumangon ako at tinihil ang pagmumakmak. Tiningnan ko ang oras sa aking cellphone. Ayaw kong abutan ako ng alas 12 ng hating gabi dito nang mag-isa, dapat masaya ako, kung nagawa nilang maging masaya. Dapat ganun din ako, hindi ba? Sa isiping iyon, agad kong kinuha ang maliit kong bag at muli akong lumabas sa apartment. Hindi na ako nagbihis pa dahil tama naman na ang suot ko. Naisip ko agad ang barista, at least sa bar, kahit mag-isa man akong pumunta. May nakikita akong kasama, may nakikita akong mga tao, sumasaya ako doon, o sumasaya nga ba? Hindi ko alam, basta ang gusto ko lang ay uminom at makalimutan ang lahat. Agad akong pumunta sa barista, gaya ng una kong punta rito, naninibago pa rin ako. Grabe, kahit pala sa bagong taon ay maraming pumupunta rito, malungkot rin ba sila sa bahay nila? Kaya naghahanap sila ng saya sa ganitong lugar. Ano pong gusto niyo, ma'am? Tanong ng bartender sa akin. Hindi muna ako nakasagot, iginala ko muna ang paningin ko sa paligid. Para akong nakahinga ng maluwag ng makitang. Hindi lang naman pala ako ang mag-isa, marami pala kami. Siguro nga ay ang bar ang puntahan ng mga taong malungkot at nag-iisa, pero marami rin namang nandito na may kasama, pero hindi ba't sa mga ganitong ka-espesyal na okasyon dapat ay pamilya ang kasama at hindi mga kaibigan? Siguro ay malungkot. Nga lahat ang nandito, at nandito sila upang tumikim ng saya. Ma'am. Ah, bigyan mo na lang ako ng alak na pinakagusto mo. Sabi ko sa bartender, I still don't have any idea about alcoholic drinks. I've been so naive about these things. Basta ang alam ko lang, gusto kong malasing. Here ma'am, nakangiting sabi ng bartender at inilapag ang isang baso, hindi naman puno ng alak kaya sa unang pagtangga ko ay naubos agad. Gumuhit ang anghang at pait na may halong tamis sa aking dila at lalamunan. Mabango ang alak na ito, mas mabango kumpara doon sa nainom ko noon. Ilang uri ba meron ang alak? Kung sino man ang nag-imbento nito, siguro ay ganun niya na lang kagustang tulungan ang mga taong sawi na lumimo. Ang alak ay nagpapaalala sa akin ng buhay. Mapait, mapakla, maanghang, ngunit may nalalasahan pa ring tamis. You're here again. Napatigil ako sa pag-inom sa ikatlong order ko na alak nang marinig ko ang pamilyar na boses sa aking likuran. Napaharap ako sa taong iyon habang hawak ko ang baso na may alak pa. Attorney. Tawag ng bartender, nakita kong ngumiti lang siya at tumango. Still alone, I see, hindi ka pa rin talaga nadadala, aniya sa akin. Wala kang pakialam, sabi ko kasabay ng pag-irap. Mag-isa ka rin naman ah, pinakialaman ba kita? Si Attorney Randy. Nandito rin pala siya. Bakit? Malungkot rin ba siya at mag-isa? Still broken-hearted. I don't want to talk about it, I just want peace, sabi ko. Sarkastiko siyang natawa. How ironic. You want peace but you're here. Ininom ko ang alak sa isang tangga ulit at muli akong humarap sa bartender. Tinalikuran ko na si Attorney. Bakit ba siya lumapit sa akin? Isa pa, please. No, stop giving her that, she's done. Napaharap akong muli sa kanya.
Sinaman ko siya ng tingin, bakit ba siya nangingialam? Ano ko ba siya? Magkaibigan ba kami? Hindi naman, di ba? He's still a stranger to me, so why is he acting like we're something? No, bigyan mo pa ako. Ako naman ang magbabayad, matapang na sabi ko sa bartender. No, stop, sabi niya na may diin na. Nakita ko ang bartender na niligpit ang baso na pinag-inuman ko, at talagang hindi na ako. Binigyan pa ng alak. Sa inis ko ay hinampas ko ang dibdib ng lalaking kaharap ko. Ano bang problema mo? Sigaw ko sa kanya. Nandito ako kasi gusto kong uminom. Bakit ba nangingialam ka? Gusto ko lang naman. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko sana nang bumuhos na ng tuluyan ang luha ko. Umiyak na lamang ako sa harapan niya. Napakabigat na kasi, hindi ko na kaya. Let's go, sabi niya at naramdaman ko na lang na hinawakan niya ako sa palapulsuhan at hinatak. Teka lang. Hindi pa ako nagbabayad. It's all on me. Aniya sa akin at hindi man lang tumigil sa paglalakad, mabilis kong pinunasan ang luha ko at sumunod na. Lamang sa kanya. Narinig ko siyang binati ng mga bouncer. Ganun ba siya ka-regular dito para makilala na siya ng lahat? Tsaka hindi ko naman siya nakitang magbayad, paano niya babayaran ang mga alak na nainom ko? Sakay, utos niya sa akin nang makarating kami sa tapat ng isang mamahaling sasakyan na kulay itim. Hindi ko alam kung ito rin ba yung sasakyan na ginamit niya dati. Binuksan niya pa ang pinto ng sasakyan para sa akin bago siya umikot at pumunta sa kabila. Tahimik akong naupo. Bakit ba pinapakialaman mo ako? Mahina kong sabi kasabay ng pagbuntong hininga. Akala ko ba busy kang tao? Bakit mo ako pinag-aaksayahan ng oras? Napansin kong natigilan siya saglit. Matunog siyang napabuntong hininga at binalingan ako. E uuwi na kita, saan ba ang bahay mo? Ayaw kong umuwi, matigas na sabi ko. Mag-isa lang naman ako doon, kaya nga ako pumunta sa bar para hindi naman ganun kalungkot ang bagong taon ko. Napabuntong hininga siya at pinaandar ang makina ng kotse niya. Mag-seatbelt ka, utos niya sa akin. Saan ba tayo pupunta? Nagtatakang tanong ko sa kanya. Tsaka hindi ba bagong taon? Dapat pamilya mo ang kasama mo sa pagsalubong ng bagong taon. Nasaan ba ang pamilya mo? Nasa hospital, sagot niya ng napakasimple. May sakit silang lahat. I ask curiously, grabe naman yata iyon. Silly, sabi niya at hindi napigilan ang mahinang tawa. They're doctors, my parents are doctors, pati na ang mga kapatid ko. Bakit nag-abogado ka? Nagtatakang tanong ko sa kanya. He shrugged and said, dito ako masaya. Napatitig ako saglit sa kanya. Masaya ka ba talaga? Natigilan na naman siya ulit at matunog siyang napabuntong hininga tsaka tumango at tumingin sa akin. This is what I love to do. I should be happy. Napaisip ako saglit, at bigla na lang napatango-tango. Tama nga naman siya. Mag-isa ka rin pala ngayon, malungkot na sabi ko. Well, at least I am not broken-hearted, aniya. Buwesit ka. Is this your place? Tanong ko kay attorney habang iginagala ko ang aking paningin nang makapasok kami sa isang condo unit. Hindi naman siya sumagot. Inilapag niya ang card key sa isang counter tsaka niya hinubad ang kanyang sapatos, nagsuot ng panibagong medyas bago nagsuot ng tsinelas. May kinuha naman siyang isang tsinelas sa lalagyan at ibinigay niya sa akin. Wala akong ideya kung bakit niya ako dito dinala, hindi ko rin naman sinabing dalhin niya ako kahit saan. What do you want to drink? Tanong niya sa akin. May alak ka. Tanong ko sa kanya kasabay ng pagnisi, kumunat naman agad ang kanyang noo. Nagtatanong lang naman. Bumantong hininga naman siya at lumakad na naman kaya sumunod ako sa kanya, habang panay ang pagtingin ko sa paligid.
Napakatahimik ng unit at napakalinis, parang napakalungkot, maganda naman pero sobrang plain lang. Napakalungkot naman itong bahay mo, nakanguso kong sabi. Nilagyan mo sana ng ibang kulay, gaya ng red, orange, yellow, green, mga ganon. Puro puti kasi, parang hospital. Hindi na siya nagsalita hanggang sa napansin kong huminto siya sa paglalakad at napansin kong nasa kusina na pala kami. Nakita ko siyang binuksan ang fridge, napasilip naman ako, grabe punong-puno. Magluluto ka? Tanong ko sa kanya. Baka naman hindi ka marunong. Ako na lang ang magluluto, gusto mo? Umangat ang gilid ng bibig niya tsaka ako tiningnan. Baka kapag natikman mo ang luto ko, pakasalan mo ako bigla. Umawang ang bibig ko, hindi ko inaasahan ang sinabi niya. Nang makarecover ako sa pagkabigla ay tsaka akong umuso. Napakayabang mo. Hindi na niya ako pinansin. Basta na lang siya naglabas ng karneng manok mula sa fridge tsaka niya iyon inilagay sa counter. Mukhang seryoso talaga siya na magluluto siya. Anong lulutuin mo? Tanong ko sa kanya. Uy! Seryoso ka. Talagang ipagluluto mo ako, attorney. Baka masunog itong kondo mo, mukhang mahal pa naman. You're so noisy, Aniya. Ano bang gusto mong kainin? Lulutuin ko. Tiningnan ko siya nang hindi makapaniwala. Mukha naman siyang seryoso at hindi nagbibiro, kaso hindi lang ako makapaniwalang marunong siyang magluto, wala kasi sa itsura niya. Sige nga, lutuan mo ako ng adobo, sabi ko. Madali na yan ah, baka i-search mo pa kung paano gawin. Matunag siyang bumantong hininga at agad siyang kumilos, binabad niya sa tubig ang karne ng manok na frozen, at kumuha siya ng mga kailangan niyang ihalo gaya ng paminta, bawang, toyo at iba pa. Nagsimula siyang magluto matapos niyang mahiwa ang karne ng manok, habang ako naman ay nakakibit balikat na pinapanood siya. Seryusong seryuso siya sa ginagawa, hindi man lang ako nilinggan, hindi man lang siya umiti, walang nagbago sa ekspresyon ng kanyang mukha. Baka magtampo ang manok sa pagsusungit mo, sabi ko sa kanya ng pabiro. Ngunit hindi naman siya tumawa, parang ang hindi ako narinig. Hanggang sa dumb apo ang tingin ko sa kanyang mukha, napangiti na lamang ako nang wala sa sarili nang mapansin ang gwapo niyang mukha. Nawala na sa niluluto niya ang atensyon ko. Napalunok ako ng ilang beses nang makita kong nagtaas baba ang buto sa kanyang lalamunan. Hindi ko natuloy napansin na tapos na pala siyang magluto. Here, taste it. Aniya na tama lang ang lakas upang marinig ko. Umawang ang bibig ko, hindi agad nakuha ang ibig niyang sabihin. Ha? Binaba niya ang tingin niya kaya napasunod din ako, tsaka ko lang napagtanto na ang adobong manok pala ang kanyang tinutukoy. Napapahiya akong ngumiti sa kanya at kinuha ko ang tinidor. Kumuha ako ng kaunti at tinikman. Nanuot ang lasa ng manok, hindi maalat, hindi rin naman matabang, kung tutuusin ay masarap, timpladong timplado. How's it? Tanong niya na tila inaabangan ang komento ko. Okay lang, sabi ko sa kanya. Medyo masarap lang. Bumantong hininga siya at nagulat ako nang bigla niyang kinuha ang hinain niyang adobo. Uy! Teka lang. Saan mo dadalhin iyan? I'll throw this out and we'll just call a food delivery, Aniya na walang emosyon. Umawang ang bibig kong muli, hindi na naman ako makapaniwala. Siguro ngay ganun ko siya hindi kakilala para paulit-ulit akong mamangha at magulat sa mga reaksyon niya. Teka lang, sayang naman iyan, nakangusong sabi ko. Sabi mo hindi masarap, Aniya. Hindi kaya iyon ang sinabi ko. Sabi ko, medyo masarap lang, sabi ko sa kanya. That's it, medyo masarap para mo na rin sinabing hindi talaga masarap, sabi niya. Oo na, masarap na, sabi ko sa kanya na nakakahiya.
Sino ba naman kasing maniniwala na marunong pala siyang magluto? Thank you. Hindi na siya nagsalita pa. Nakita ko na lang siya na naghain ng kanin tsaka niya inilagay sa harapan ko. Kumuha rin siya ng dalawang plato. Ngunit hindi pa man kami nagsisimulang kumain, natigilan kami ng sunod-sunod naming narinig ang mga putok. Napalingon kami ng sabay sa bintana at nakita namin ang makukulay na furry works. Narinig ko rin ang mga sigaw ng mga tao. Kanya-kanyang pagbati at paggawa ng ingay sa bagong taon. Muntik ko na tuloy makalimutan na bagong taon nga pala. Happy New Year! Nakangiti kong pagbati sa kanya. Hindi ko inaasahang siya pa na hindi ko naman talaga kilala ang makakasama ko ngayon. Siguro ay ganun rin siya. O baka naman gawain niya na talagang mag-uwi ng babae sa kondo niya upang may makasama siya sa ganitong klase ng okasyon. Happy New Year! Sabi niya gamit ang malalim na boses, wala man lang kabuhay-buhay. Anong New Year's resolution mo? Tanong ko sa kanya. Wala. Tipid niyang sagot. Wala akong dapat baguhin sa sarili ko. Napangiwi ako. Napaka-boring niya naman, hindi man lang nakapag-isip ng kahit anong baguhin. Perfect ba siya? Napairap tuloy ako nang wala sa oras. Ako. Hindi mo ba ako tatanungin kung anong New Year's resolution ko? Tanong ko sa kanya, hindi naman siya sumagot. Kaya ako na lang rin ang nagsalita. Gusto kong maging better pa, para sa susunod na magkaroon ako ng karelasyon, hindi na ako. Lokohin, hindi na ako ipagpapalit. Kahit pa ayusin mo nang ayusin ang sarili mo, kung hindi ka sapat sa isang tao, iiwan at ipagpapalit ka talaga, wala sa sariling sabi niya bagaman seryusong seryuso. I've been there, even how much you invest efforts and feelings, you'll never be enough for a person who's not contented. Napanguso ako, parang may kung anong bomb igat sa aking dibdib dahil sa kanyang sinabi. Hindi ko rin naman maipagkakaila, tama siya. Sa tuwing nag-iisip ako ng malalim tungkol sa kung saan ako nagkulang at kung saan ako nagkamali. Wala akong maisip. Ibinigay ko naman ang lahat. Wala naman akong naging pagkukulang sa pagmamahal at pag-aalaga kay Darwin. I've been a good girlfriend. I strive to be the best because I thought he deserves the best version of myself, but still my best wasn't enough. Time will come. I will meet someone who's willing to love me for who I am, and it'll be soon my choice to change myself for the better the way that she will really deserve, dagdag niya. Darating pa kaya iyong taong iyon? Nakangusong sabi ko. Iyong taong handa tayong mahalin sa kung ano talaga tayo. At hindi na maghahanap ng wala. Hindi na siya nagsalita, nagsimula na lamang siyang kumain. Naghain na lamang ako ng kanin at kumuha ng ulam tsaka nagsimulang kumain, kahit wala akong gana kanina dahil sa alak na nainom ko. Ngayon ay bigla akong nagutom, paano naman kasi? Itong niluto niya. Amoy pa lang ay nakatatakam na. In fairness, masarap talaga itong niluto mo, sabi ko. Pero hindi naman yung napapaisip akong pakasalan ka dahil lang dito. Narinig ko siyang mahinang natawa kaya mabilis akong napalingon sa kanya upang tingnan siya. Ngunit agad siyang tumigil at itinikom ang bibig tsaka napatikim. Alam mo, napakagwapo mong tumawa. Gwapo ka rin ngumiti, kaso parang ang hirap mo naman pangitiin at patawanin, nakanguso ko na namang sabi. You know what? Lahat na lang napapansin mo, sabi niya. Siyempre naman, sagot ko sa kanya. Mahilig ka bang magbasa ng fiction? Tanong ko sa kanya. Iyong may mga happy endings ganon. I am more on stories with cases and mystery solving, aniya. Stories connected to my career path, but I know few people who loves reading romance books so much. Natahimik kaming muli, tanging tunog lang ng plato at kutsara ang naririnig ko. Hanggang sa muli akong nakaisip ng pwede naming mapag-usapan. Bakit nga pala dito mo ako dinala? Tsaka kondo mo ba talaga ito?
Tanong ko sa kanya. Do I need to answer that? Tanong niya. Oo naman, sabi ko sa kanya. Close ba tayo? Hindi naman, di ba? Let's be close then, simpleng sabi niya na ikinagulat ko na naman. Bakit? Nagtataka kong tanong. Gusto mo akong maka-close? Bakit? Nothing, tipid niyang sagot. Kailangan may rason, pamimilit ko pa. Gusto mong maging mag-best friends tayo? O baka naman gusto mo maging friends with benefits? Natigilan ko nang bigla siyang napaubo ng sunod-sunod, kaya atumiti ko akong kumilos at kumuha ng tubig sa refrigerator niyang pangmayaman. Nang maging okay naman siya ay napatikim siya at tiningnan ako. Your mouth is too blunt, reklamo niya. Mabuti ng malinaw, sabi ko. Malay ko bang iyon pala ang gusto mong arrangement kaya hindi ka nag-girlfriend, di ba? Sabihin mo lang, maging honest ka sa akin, open-minded. Naman ako, pero hindi ibig sabihin nun ay pumapayag na ako. Napakarami mong sinasabi, reklamo niya. Where did you get that idea? Sa isip ko lang, sagot ko. Baka kasi matindi na ang pangangailangan ng katawan mo, kuya. Kuya, mas matanda ka sa akin, di ba? Nakangisi kong sabi tsaka tumawa. Joke lang. Nag-iwas siya ng tingin at uminom muli ng tubig. Hindi ko naisip yung setup na yon, aniya. Baka ikaw ang may gusto nun. Uy, hindi ah. Mabilis at malakas kong tanggi. Ang kapal naman ng mukha mo. Hindi porke gwapo ka maganda ang katawan ay maiisipan ko na ang ganun, isang lalaki lang kaya ang pinagbigyan ko ng sarili ko. Well, maliban sa iyo, di naman natuloy yung atin. Napalunok-lunok akong muli dahil sa kahihiyan, hindi ko na naman siya matingnan nang maalala ko ang nangyari noon sa pagitan namin, nakita niya na ang buo kong katawan, ganun rin naman ako sa kanya, pero nakakahiya pa rin, hindi ko nga alam. Bakit ko pa kinausap ito? Mabuti ng malinaw, aniya. Ngumiti naman ako, sobrang komportable ko talaga kapag kasama siya, hindi ko rin alam kung bakit, basta ang alam ko lang. Panatag ako at wala akong nararamdaman takot o pangamba na baka may gawin siya sa aking masama, kahit pa medyo hindi ko rin makuha ang ugali niya. Pwede ba kitang maging best friend na lang, attorney? Tanong ko sa kanya na hindi man lang pinag-isipan. Why? Napaisip ako saglit. Bakit nga ba? Wala rin akong maisip na magandang dahilan. Para kapag may ginawa akong labag sa batas ay may magtatanggol sa akin. Pabiro kong sabi kasabay ng pagtawa. No, mabilis niyang sagot. Balak mo pa talagang gamitin ako. Hoy! Grabe ka naman, gamitin. Napakapangit naman ang term mo, reklamo ko ng iba ang maisip na kahulugan nun. Gamitin ang profesyon ko, diin niya. You and your dirty mind. Tumawa ako ng malakas. Joke nga lang, hindi ka naman mabiro, attorney. Gusto ko lang maging best friend ka, feel ko. Magkakasundo tayo, nakangisi ko pang sabi kasabay ng paggalaw ng kilay. I don't think so, I hate loud and noisy people, masungit na sabi niya. Gusto ko ng katahimikan. Ay nako. Kailangan mo talaga ako sa buhay mo, attorney, nang sumaya-saya ka naman, pang-uuto ko pa, says the woman who's sad and broken-hearted, aniya. Inirapan ko siya. Makaka-move on rin ako, no. At least kahit broken-hearted ako, ngumingiti pa rin. Ikaw itong hindi naman broken-hearted pero parang pasan lahat ng mabigat sa mundo. So, hindi mo tinatawagan ang parents mo kahit sa ganitong lokasyon. Tanong ko sa kanya habang nililigpit niya ang pinagkainan namin. For what? Kunot noong tanong niya sa akin. They're busy. They should call me when they have time, not the other way around. Napalabi ako sa kanyang sinabi. Hindi na lang ako nagsalita.
pakiramdam ko tuloy ay hindi siya close sa pamilya niya. Kung titingnan nga ay parang wala siyang pamilya. Itong kondo niya nga ay walang kalitra-litrato. Tingnan ko nga ulit mamaya, baka meron. Alam mo, kailangan mo rin sigurong tawagan sila. Hindi naman pwedeng sila lang ang tumawag sa iyo, sabi ko. They're busy all the time, aniya. Istorbo lang kung ako ang tatawag. Besides, if they want to see me, they all know where to find me. Napabuntong hininga ako. Napakahirap naman ang sitwasyon ng pamilya mo. Wala sa sariling, sabi ko. Kahit nasa iisang bansa kayo, parang napakalayo nyo. That's life, aniya at napabuntong hininga. It's not all about cuddles and being clingy. We all have our priorities, and priorities don't always match. Napatango-tango ako bilang pagsang-ayon. Kung sa bagay, kung halimbawa, siya ang may gustong makasama ang parents niya, pero iba naman ang priority ng parents niya, bale wala rin. Kami, kahit malayo kami ng mommy ko tsaka ng kapatid ko. Kahit papaano nag-uusap naman kami, wala sa sarili kong sabi ulit. Kayo, nagkikita pa ba kayo ng family mo? Tumango siya ng tipid. Once or twice a month. I don't know, I don't count. Most of the time, we don't communicate at all. Paano kayo nagsiselebrate ng ganito? Sila. Sama-sama sila doon sa hospital tapos ikaw naman mag-isa. Yes, sagot niya. Kinuha niya ang mga pinagkainan namin tsaka inilagay sa lababo. Ako na ang maghuhugas, nakangiting presente ko. Ikaw naman ang nagluto. Ako na, sabi niya tsaka siya nagsimulang maghugas ng pinggan, mukhang sanay naman siya. How long have you been living alone? Tanong ko sa kanya bigla. Since I was 18, tipid niyang sagot sa akin. My parents were both busy doing their profession, my siblings were both busy studying as well. Kaya nung naging legal age na ako, that's when I asked my parents if I could live in a separate place, wala naman silang nagawa. Napatango-tango ako sa mahabang sinabi niya. Nakakapanibago kasi para sa akin na kahit sa edad niya ngayon ay wala pa siyang sariling pamilya, siguro ay nazanay lang din ako sa nakagawian namin na bago mag-30 ay kasal na kami at may mga anak na kung may mga kamag-anak man kaming nasa edad. 30 na wala pang asawa, inaabot na talaga hanggang sa pagtanda iyon. Kaya nga kahit noong nag-live-in kami ni Darwin ay normal na para sa lahat ng kamag-anak namin at malugod nilang tinanggap ang desisyon namin. Wala ka bang planong mag-asawa? Tanong ko sa kanya. Sino naman ang aasawahin ko? Simpleng tanong niya. Baka hindi ko lang rin mabigyan ng oras. Iiwan lang din ako, I don't have any plans on entering new relationship for now, I don't think I can take good care of the relationship well, I am not really good at it. Paano mo naman nasabi? I asked curiously. Bumantong hininga siya. I am not affectionate. I am not good at making surprises, I'm doing efforts and all that. I am a boring boyfriend according to my exes. So, I don't think someone will stay with me for long. Judgmental ka naman masyado, nakangusong reklamo ko. Baka hindi mo pa nakikilala yung taong ikaw mismo ang hanap. Malay mo naman, all this time naghahanapan lang pala kayo. Maybe you were looking for someone who can appreciate you and someone might be looking for a man who's like you. Whatever, sabi na naman niya, I don't care if there's a woman for me or what's over. I am happy and contented with what I have. No love life, no heartbreak. Paano kung sa paglilibang mo sa barista ay may mabuntis ka? Tanong ko sa kanya kasabay ng pagtawa. Hindi ka pa rin magsisettle down. Kung nagkakaintindihan kami ng babae, why not? Tanong niya. I mean, for me, I don't have to marry a woman I love so much.
Napaawang ang labi ko. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit namamangha ako sa mga sagot niya. Dire-diretso kasi siya. Magsalita, yung parang alam na niya kung ano talaga ang sasabihin niya, halatang matalino. So, okay ka sa arranged marriage? Nanghahamon kong tanong sa kanya, I guess we're so out of the topic, kung saan-saan na kami napupunta. Siguro dahil sobrang sarap niyang kausap, naiintindihan ko at may natututunan ako. Why not? Simpleng sagot niya. I can respect marriage, I may not be saint, but I never tried cheating or doing something funny with other woman while I am still in a relationship, and that's what we call respect. Respect is what we always need in marriage. Kahit pagaano mo kamahal ang asawa mo, kung hindi mo siya nire-respeto, baliwala rin lahat. Napangiti ako ng bahagya, hindi ko nga namalayan. Pakiramdam ko ay may humaplos sa puso ko nang malaman kong may lalaki pa palang ganun, o baka naman sinasabi niya lang ito. Ngayon dahil wala pa siya sa relasyon na sobrang tagal na. Baka sa huli ay katulad lang din pala siya ng iba na nags-asawa. Nanloloko, at nang iiwan. Wala sa sariling napawi ang ngiti ko at napabuntong hininga, nakaramdam na naman ako ng lungkot nang may maalala na. Naman kahit na hindi naman dapat. Hindi ko na napansin na matagal na pala akong natahimik. Nabalik lang ako sa realidad nang makita kong muli si attorney sa harapan ko na tapos ng maghugas. Are you okay? Tanong niya. Ngumiti naman ako para sa kanya bago tumango bilang sagot. You're not. Aniya, siya na rin mismo ang sumagot sa tanong niya. At kumpara sa sagot ko, alam kong mas tama siya. Hindi ako okay. Kailangan kong tanggapin na hindi ako okay, at hindi ko pa alam kung kailan ako magiging okay. Sobrang bigat sa pakiramdam, saglit kong nakakalimutan ang sakit, ngunit wala yatang oras na lumilipas nang hindi ko naaalala ang pinagdadaanan ko. Hindi ko alam kung bakit at kung anong nangyari, bigla na lang akong lumapit sa kanya at napahagulhol na lang ako. Hinayaan ko na lang ang sarili kong umiyak. Hinayaan ko na lang ang sarili kong maging mahina sa harapan niya, sa mga bisig niya, sa dibdib niya. Siguro kailangan ko rin ito. Siguro kailangan ko rin ibuhos ang luha ko nang hindi nagsasalita. Siguro kailangan ko rin na pakawalan ang mabigat na nararamdaman ko. Siguro ay mas mabilis akong magiging maayos sa paraang ito. Naramdaman ko na lang rin ang mga braso niyang niyakap ako, bagaman ramdam ko ring nanigas ang kanyang katawan na parabang naiilang siya at hindi alam ang gagawin, na parabang nabigla rin siya at nangangapa. Sunod ay unti-unti ko rin naramdaman ang kamay niyang hinahaplos ang buhok at likod. Ko, inaalo ako. Cry, mahinang sabi niya. Cry until you feel better. Imbes na tumahan, mas lalo lang akong naiyak. Sobrang tagal ko rin palang nagtatapang-tapangan. Mula pa noong mavesak ang pamilya namin, pinilit ko ang sarili kong maging matatag. I protected my relationship with Darwin, that's why I stopped myself from breaking down in front of him. Si Darwin kasi ayaw nun ng drama, gusto niya palaging masaya lang, kaya pinilit kong ipinapakita sa kanya noon na ayos lang ako. Daladala ko mapaghanggang ngayon ang sakit, marahil dahil hindi ko lubusang nailabas noon. At ngayon ay nadagdagan naman, triple pa yata ang sakit. Parang naghalo-halo, natipon ang lahat ng sakit, hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin, ang manatili bang matatag. Lokohin ang sarili ko na ayos lang ako, o ang aminin sa sarili ko na hindi ko na kaya, na hindi ako okay, na wasak na. Wasak na ako. Naramdaman ko ang yakap niyang mahigpit. I never thought I could find this kind of comfort with someone I don't really know. Pakiramdam ko ay safe na safe ako sa kanya, na kahit nakikita niya akong mahina ngayon ay hindi ako natatakot. Nang kalaunan naging magaan ang pakiramdam ko ay tuluyan akong tumahan sa pag-iyak. Mabilis kong pinunasan ang luha ko at nahihiyang tumingin sa kanya.
Sorry ah, bigla pa akong nagdrama, sabi ko kasabay ng mahinang pagtawa. Hindi mo dapat nakita iyon, okay lang naman ako. Tumikim siya at nag-iwas ng tingin. Matunog siyang napabuntong hininga at sumandal siya sa counter. Road trip tayo. Bigla akong nagulat sa kanyang biglaang pagyaya. Hindi ko akalain na matapos kong magbuhos ng balde-balding luha ay yayayain niya akong mag-road trip. Grabe talaga ang lalaking ito, mahirap basahin. Hindi ko alam kung anong tumatakbo sa isip at palagi na lamang akong nasusurpresa sa kanya. Road trip. Mahina na lang akong natawa. Saan mo naman nakuha ang ideyang iyan? Tsaka hello. Attorney, anong oras na? Oh, naisipan mo pa talagang mag-road trip. Mas masayang mag-road trip ng ganitong oras, wala na gaanong sasakyan, sabi niya tsaka napakibit balikat. Ano? Sasama ka. Nahihiwagaan akong napatingin sa kanya. At wala sa sariling napatango na lang. Umangat ang gilid ng kanyang bibig at akala ko ay didiretso na kami sa labas, ngunit nagulat ako nang lumakad siya paalis ng kusina. Teka, saan ka pupunta? Nagtatakang tanong ko nang makitang hindi naman palabas ng unit ang punta niya. Hintayin mo ako sa sala, sabi niya tsaka umakyat sa hagdan. Masyadong malaki itong kondo niya para sa isang bachelor na kagaya niya. Pang isang buong pamilya na yata ang unit na ito. May second floor pa. Dumiretso na lang ako sa sala gaya ng sabi niya. Hindi ko na naman napigilan ang sarili kong mapatingin sa bawat detalye ng disenyo. Hindi naman ganon kabangga, ngunit totoong kahit simple lang ay nagmumukha pa ring elegante. Tila lahat ng bagay na nadadapuan ng paningin ko ay nangingintab sa linis. Nakuha ng nag-iisang picture frame na naroon sa isang divider ang attention ko. Napaawang ang labi ko habang tinitingnan ko ang mga taong naroon sa litrato. Lima sila, may dalawang medyo may katandaan ng ginang at ginoo nakaupo. Ang lalaki ay halata ang dugong banyaga, habang ang babae naman ay halatang Pinay bagaman maputi, nasisiguro kong ito ang mga magulang ni attorney. Sa likod naman ng mga magulang ni attorney ay may tatlong nakatayong tao, napapagitnaan ang isang babae. Sa kaliwa ay nakilala kong si attorney, bagaman medyo mas bata ang itsura niya, kung hindi ako nagkakamali ay nasa early twenties lang. Sa kanan naman ng babae ay isang lalaki na mas matangkad pa kay attorney, tatlo pala silang magkakapatid. Pare-pareho silang nagmamalaki talaga ang itsura, mga gwapo at maganda, siguro dahil na rin sa dugong banyaga, at hindi rin naman nahuhuli sa ganda ang itsura ng kanilang ina. Let's go! Bahagya pa akong nagulat nang bigla siyang magsalita, sobrang tahimik kasi nitong unit niya. Natigilan siya nang magtama ang paningin namin, tsaka siya napabuntong hininga at lumapit sa akin. Family mo? I asked while pointing the picture in the frame even though it's already obvious. Yeah, family of doctors, accept me, aniya at mahinang natawa ngunit mapakla iyon. This is my dad, doctor, a neurosurgeon, my mom, also a neurosurgeon, our oldest, a pediatrician, and the middle child, an OB. Napaawang ang labi kong muli sa paghanga. Grabe, siguro matatalino talaga ang bawat miyembro ng pamilya nila. Hindi birong mag-aral ng medisina. And me, aniya sabay turo sa kanyang sarili na nasa litrato. The black sheep of the family. Hoy, grabe ka naman sa black sheep. Angal ko, ngunit may kung anong bum igat sa dibdib ko. Hindi naman porke iba ang tinahak mong propesyon e black sheep ka na. Mahina lang siyang tumawa. Tsaka ko lang napansin na may hawak pala siyang dalawang itim na helmet kaya naman. Napakunot noo ako.
Aanhin mo iyan. Tanong ko sa kanya na ang tinutukoy ay ang helmet. Magro road trip tayo, sabi niya tsaka ibinigay sa akin ang helmet, napatingin ako doon. Hindi ko alam kung tatanggapin ko. Magmomotor tayo. Hindi makapaniwalang tanong ko. Ayaw ko nga. Baka hindi safe. Bumantong hininga siya at kinuha ang kamay ko at pilit na ipinahawak sa akin ang helmet. Let's go. Aniya, at mas lalong nagulat ako nang hawakan niya ang kamay ko. Bigla akong kinabahan, marahil dahil takot akong mapahamak. Teka lang. Nauutal kong pagtutol. Baka malaglag ako. You haven't tried riding a big bike ever? Tanong niya. Napalunok ako ng ilang beses, kabado. Napabuntong hininga, bigla ay parang nanginginig ang tuhod ko. Try it with me then, aniya gamit ang malalim na boses habang ang gilid ng labi ay nakaangat. Para niya akong kinakaladkad palabas ng kanyang condo unit. Hindi ko talaga kayang magtiwala, lalo na at ilang beses na rin akong nakasagap ng mga hindi magagandang balita tungkol sa mga nagmomotor na nauuwi lamang sa pagka-aksidente. Kung sa four wheels nga ay may mga naaksidente pa rin, paano pa kaya sa motorbike na dalawa lang ang gulong? Let's go! Aniya, ilang beses na niyang sabi sa akin habang hinihila niya ako. Hanggang sa nakarating na lang kami sa baba ng building at nakalabas na lang. Huminto kami sa harap ng malaking motor na kulay itim. Safe ba talaga ito? Nag-aalangan kong tanong sa kanya. Kinakabahan pa rin ako. Yes, it's safe. Bakit ka ba kinakabahan? Tanong niya na para bang matatawa na. Ako naman ang magde-drive. Kahit na, sasakay pa rin naman ako dyan, nakanguso kong sabi. Kapag ba namatay ako, may extra kang life na ibibigay sa akin. Well, at least you die happy, sabi niya tsaka mahinang natawa. In fairness, hindi na siya masungit ngayon, nabawasan yata iyon. Pero si Raulo, walang sense of humor ang lalaking ito, napakapangit niya magbiro. Bahala ka dyan, sabi ko sa kanya at nagkibit balikat matapos siyang airapan. Ganito ka ba sa mga muntik mo nang? Naka one night stand. Nyayaya mong magmotor para mamatay sa nerbiyos. Mahina na naman siyang natawa. Ilang sandali pa ay kumunat ang kanyang noo at hinayla ang helmet na hawak ko, na agad niya naman nakuha. Matunog siyang napabuntong hininga at akmang isusuot na niya sa akin ang helmet pero umiwas ako. Ano ba? Sabi ko at itinulak ang kanyang braso palayo sa akin. Tiningnan niya ako ng seryoso, diretso sa mga mata ko. Trust me like I am the only ally you have. Aniya sa malalim na boses. Pero, do you really think that I will put myself in danger? Aniya. Come on, trust me on this one, this will make you happy. Napabuntong hininga ako, naikayam ko ang dalawa kong palad tsaka huminga ng malalim. Siguro naman walang masama sumubok ng bagong bagay. Tsaka hindi niya naman siguro hahayaan ang sarili niyang mapahamak, diba? Fine, sabi ko matapos ang medyo mahabang pag-iisip. Pero dahan-dahan lang ha. Ngumiti siya ng tipid tsaka tumango bago niya isinuot sabkin ang helmet. Sobrang seryoso niya habang nilalock niya ang helmet, hindi ko na naman tuloy napigilan ang sarili ko na mapatitig sa kanyang mukha, lalo na at sobrang lapit niya. Siguro kung kasalanan ang magkaroon ng gwapong mukha, malamang nasintensyahan na ang lalaking ito ng parusang kamatayan. Loving the view. Biglang sabi niya na halos ikatalon ko sa gulat, hindi ko kasi namalayan na tapos na pala siya sa pagkabit ng helmet. Napapahiya tuloy akong nag-iwas ng tingin. Nakita ko siyang isinuot ang kanyang helmet. Napatikim ako upang mawala ang pagkailang ko, medyo nakaka-intimidate ang kagwapuhan niya, mas lalo naman ang kanyang confidence, pero hindi ko naman yun madalas maramdaman,
Sa katunayan nga gaya ng sabi ko, komportable ako sa kanya kahit hindi ko pa siya gaanong kilala. Ilang taon ka na palang nagmomotor? Tanong ko sa kanya upang kahit papaano ay mawala naman ang kaba ko. I am trying my best to distract myself and worry less. Since I was 19, sagot niya kaya napatango-tango ako habang tahimik na binibilang ang taon. This is more fun. Feel ko nga, sabi ko sabay ngiwi. He smirked and suddenly ride his big bike. Ilang sandali pa ay binuhay niya ang makina. Nagulat pa ako nang biglang tumunog iyon tsaka umilaw, nilinggan niya naman ako matapos nun at tinanguan bilang pagtawag sa akin. Napalunok ako ng ilang beses, dahan-dahan na lumapit sa kanya at maingat na sumakay, hindi ko pa nga alam kung anong paa ang iuuna kong iyanggat, masyado kasing mataas. Humawak ako sa kanyang balikat at sumampa sa motor. Dahan-dahan lang, sabi ko. Humawak ka na sa akin, sabi niya na ikinakunot noo ko. Napatingin ako sa isa kong kamay na nakahawak ng bahagya sa kanyang balikat. Anong hawak ba ang gusto niya? Hinigpitan ko bigla ang pagkakahawak ko sa kanyang balikat. Bigla niyang sigaw kasabay ng kanyang pagliad kaya napabitaw ako sa kanya. Kay ka lang. Tanong ko sa kanya. Bahagyang siyang lumingon sa akin. That's painful. Sorry, sabi ko sabay ngiwi, ang hirap naman kausap ng lalaking ito. Sabi mo kasi humawak ako. Yes. Aniya, mataas pa rin ang boses. But not here. Dagdag niya sabay turo pa sa kanyang balikat na hinawakan ko. Saan ba? Tanong ko at bahagya ng natawa. Hindi ko alam. Parang ang cute niya lang, at medyo natawa na rin ako sa sarili kong katangahan. Here. Sabi niya kasabay ng pagturo sa kanyang katawan. Hug me. Ano? Sigaw ko bilang pag-angal, tsaka ako bumulalas ng tawa. Gusto lang yata mang chancing sa akin. Attorney gusto. Mulang ba nang yakap ko? Okay then, aniya at ganun na lang ang biglaan kong pagtili. At pagyakap sa kanya nang bigla niyang paandarin ang motor. Ano ba? Sigaw ko. Bakit mo pinaandar bigla? Oh, I thought you're not going to hold me. Aniya habang nasa daan ang buong atensyon. Narinig ko siyang mahinang natawa at bahagyang yumuko kasunod ng bahagyang paglingon niya sa akin. Nananantsing kamis. Ang kapal ng mukha mo. Singgal ko tsaka napanguso at napalunok ng ilang beses. Wala lang talaga akong choice. Dahan-dahan lang ang takbo namin, ilang sandali pa ay nagsimula kung ay gala ang paningin ko sa bawat madadaanan namin. Palibhasa hating gabi na kaya kaunti lamang ang mga sasakyan. Pero madami kaming nadedaanan sa kalsada ng mga bata. Hanggang ngayon ay naririnig ko ang kaliwat kanan na pagbati ng mga tao para sa bagong taon. Sunod kong napansin ay ang mga sasakyan na kasama naming dumadaan, may ilan ring mga motorbike, nagro-road trip rin yata dahil halatang masasaya sila at sumasagot pa ng pagbati sa mga nadedaan ng mga tao. Napangiti ako ng bahagya, ang malamig at preskong hangin na sumasalubong sa balat ko, napahinga ako ng maluwag at wala sa sariling natawa. Ang sarap sa pakiramdam. Tama nga si attorney. Napansin kong medyo bumilis ang takbo namin, nakikipagsabayan na siya sa ibang mga motorista bagaman ramdam ko pa rin ang kanyang pag-iingat. Nang magkatabi na namin yung isang motor, nakita ko siyang lumingon at bahagyang tinanguan ang driver. Uy, sino iyon? Narinig kong pasiga na tanong ng backride nung isa. Attorney. Biglang sigaw naman ng isa. Nanlaki ang mga mata ko nang biglang bitawan ng isang kamay ni Attorney Ang manubela upang kumaway, kaya napasigaw ako sa nerbiyos. Uy, ano ba? Huwag kang ang ganyan. Tumawa lamang siya at ilang sandali pa ay binilisan niya ang takbo bago nagdahan-dahan at huminto siya sa gilid ng kalsada.
Tsaka ko lang nalaman kung bakit ng ilang sandali pa ay huminto rin yung ibang nagmomotor. Attorney, long time no rides, narinig kong sabi ng lalaki tsaka sila nagkamayang dalawa. Ilang sandali pa ay sabay silang nagtanggal ng helmet. Gusto ko rin sanang tanggalan ang akin, kaso hindi ko alam kung paano, sinubukan kong hilain yung ikinabit niya sa ibaba ng babako, kaso hindi ko matanggal kaya napanguso na lamang ako. Oo nga, sabi niya tsaka mahinang tumawa. I got busy with work, ngayon lang nagkaroon ng oras. Oo nga, medyo miss ka na ng grupo, sabi ng lalaki sabay tawa. Grupo pala sila ng mga riders. Napalingon ako sa iba pang mga driver na huminto. It made sense, medyo marami nga sila. Girlfriend mo attorney? Tanong ng lalaki matapos akong sulyapan. Akmang sisingit na ako at tatanggi. Baka magkaroon pa ng kung anong issue ito, kaso naunahan niya ako. Yes, napasinghap ako, hindi inaasahan ang sagot niya. Babe, mga kasama ko sa rides dati. Guys, may girlfriend na si attorney. Biglang sigaw nung lalaki kaya nagsigawan ang mga kalalakihan. Kaya ka pala bumalik sa pagra-rides kasi may angkas ka na ulit, pabirong sabi ng isang lalaki na mahina lamang na tinawanan ni attorney, paano? Same old habits. Tanong niya pa sa isang lalaki. Tumango naman ito at ngumiti tsaka tumawa. Guys, dating gawi daw sabi ni attorney, game. Nakita ko silang nagsuot ng helmet muli at agad na pinaandar ni attorney ang motor, kaya naman mabilis rin akong napayakap sa kanya ng mahigpit. Nakakainis ka talaga. Huwag kang ang pabigla-bigla. Paano kung nahulog ako? Singgal ko sa kanya. Uy teka. Bakit? Parang bumibilis. Kumapit ka lang. Aniya tsaka imbes na bagalan ay mas binilisan niya pa dahil nalalampasan na kami ng ibang mga nagmomotor. Napapasinghap na lamang ako upang mawala ang aking kaba. Yamakap ako ng mahigpit sa kanya. Kung hindi lang ako natatakot bumitaw sa lalaking ito, malamang ay kanina ko pa siya binetukan. Ilang beses ko kayang inulit kanina na dahan-dahan lang. Tapos ngayon ay parang nakikipaghabulan na siya kay kamatayan. Ibaba mo na nga ako. Sigaw ko sa kanya ngunit tumawa lamang siya. Stop thinking about bad things and enjoy this moment, miss, aniya. Hindi miss ang pangalan ko. Okay. Sira ulo ka. Pinakilala mo akong girlfriend mo kanina, tapos hindi mo naman mas ambit-sambit ang pangalan ko. Bakit mo nga ba ako pinakilalang girlfriend? Hindi mo naman ako girlfriend. Nawala na sa isip ko ang takot na baka maaksidente kami, tila nagiging abala na ako sa paghihintay ng kanyang sagot sa tanong ko. Aba! I need to know the reason bakit kailangan niyang magsinungaling. Pwede niya naman sabihin na friends kami. Right. Well, medyo hindi naman kami friends, pero at least mas medyo honest na sagot iyon. Who would want to be single in a group full of couples? Tell me, sabi niya natutok sa pagdadrive. Ngayon lang naman, let's just assume that we're both taken today, maybe both of us will not be single for the rest of the year, right? Napangiwi ako. Akala ko ba wala kang oras sa love life? Did I say that? Pinosente niya pang tanong. Ang sarap niya talagang dagukan. Oo sabi mo, you don't have much time to waste for immature girls, ganon. Nali-emoten mo na ba? Naramdaman kong bumagal ang kanyang takbo kaya nauna na ang ibang mga motorista. Habulin mo sila, bilis. Nahuhuli na tayo, utos ko sa kanya na maingat pang itinuturo ang mga motorista na nakalampas na sa amin. Dal iyan mo. Bilisin mo pa. Let them. Aniya, mas seryoso na ngayon ang tono ng boses, I don't have much time to waste for some romance, I meant it when I said that, but I know,
One of these days, someone will just come into my life, who knows? That someone will surely rock my world that I will end up wasting all my time thinking about her. Natigilan ako sa kanyang sinabi, hindi ko napigilan ang mag-isip at wala sa sariling bigla na lang napangiti. Siguro ang sarap sa pakiramdam isipin na may nag-iisip tungkol sa iyo sa lahat ng oras. So naniniwala ka rin pala sa love. Curious kong tanong sa kanya. Maybe, sabi niya. But, it's not really my priority, dagdag niya at muling binilisan ang takbo upang mahabol ang ibang motorista dahil kami na yata ang nasa pinakadulo. Nanatili naman akong tulala at malalim ang aking iniisip, hanggang sa tuluyan kong naisaboses ang aking iniisip. May tao nga ba talagang nakalaan para sa atin? Natatawa kong tanong bagaman mapakla. Paano kung wala pala talaga? Does it matter? It's not that being in a relationship is a must. In this life, you don't have to be in a relationship to be happy. You just have to happy and enjoy the perks of living here. Don't let anything stop you from being happy. Always remember that. Napahinga ako ng malalim, ang malamig na hangin na sumasalubong sa amin ang tila nanuot sa ilong ko. Sobrang sarap sa pakiramdam. Sobrang sarap sa pakiramdam na maging malaya, kaya simula ngayon, sisimulan kong palayain ang sarili ko sa sakit at galit. Attorney, sambit ko. Yes. Aniya, nasa daan pa rin ang attention. Salamat, seryoso kong sabi. Salamat kasi kahit hindi naman tayo ganun ka-close sinamahan mo ako ngayon, hindi ako. Mag-isa sa bagong taon. Hindi ko siya narinig na sumagot, sa halip ay naramdaman kong bumilis ang takbo naming at nahabol namin ang pinakaunang motorista. Hanggang sa hindi ko na napansin na huminto kami sa isang park. Nakita kong huminto rin ang iba at nagtanggal ng helmet. Bumaba ka na, sabi niya kaya maingat ko naman na ginawa iyon. Nailibot ko ang tingin ko. Hindi pa tinatanggal ang mga Christmas decoration kaya maliwanag sa park na hinintuan namin. Natigil lang ang pagtingin ko sa paligid ng hamarang sa view si attorney, tumayo kasi siya sa harapan ko. Bakit? Ngumiti siya ng tipid at mahinang natawa sa pinakagwapong paraan. Tanggalin natin ang helmet mo nang makita nila kung gaano kaganda ang girlfriend ko. Aniya at kinindatan pa ko. At sa wakas, lumipas ang mga linggo ng maayos. And I am so glad I made it. It was hard to adjust at first, ang hirap maging independent lalo na at higit 8 taon akong nozanay na may kasama sa bahay, at inaamin ko, minsan may mga umagang nagigising akong nakakalimutan kong nasa apartment na ako at hindi na nakatira sa kondo. Hindi pa rin ako bumabalik sa work ko. Wala akong ganang magtrabaho. Kaya naman kinailangan kong mailipat sa ibang mga bagay ang attention ko. Gaya ng sabi ni attorney, mag-try daw akong gumawa ng panibagong bagay. So, I had to try changing my daily routines. Kung dati-rati, maaga akong nagigising para magluto ng breakfast namin, ngayon ay maaga pa rin akong nagigising ngunit para mag-workout na, medyo maganda rin ang dulot sa akin ng workout, nagiging physically active ako and stress-free. Then after ng workout ay tsaka ako nagluluto ng breakfast sa apartment ko. At random na lang ang ginagawa ko sa susunod, depende sa kung anong maisip ko, minsan nagluluto, naglilinis, o tinatawagan ko si mommy at yung kapatid ko. I felt the need to cut off all of the communication with my relatives, kahit sino man sa kanila, I started blocking and unfollowing them in all my social media accounts, kahit ang mga numbers nila ay nakablock na rin sa cellphone ko, I doubt it kung tatawagan ba nila ako, none of them called to ask me if I am okay kasi, pero para safe, block ko na lang silang lahat. Mukhang hindi pa rin nakare-rating kay mommy ang mga nangyari, dahil hindi pa nila ako kinumpronta tungkol doon,
which is pinagpapasalamat ko, ayaw ko nang mag-alala pa sila sa akin. I know how busy they are, especially Nicole with his studies. My dad tried to contact me a lot of times, well, he always does. Palagi niya akong pinapadalhan ng emails and chats, asking me kung kamusta na ako, minsan naman nagtatanong siya kung may oras ako para magkausap kami through calls. Sa mga nakalipas na taon palaging ganito si daddy, pero umiiwas ako sa kanya dahil hindi pa ako ready na kausapin siya. Marami akong tanong sa kanya, kaso natatakot ako sa mga sagot niya at mas lalong natatakot akong masumbatan siya. I grow up being his little girl, that typical daddy's girl, that's why when I learned that he cheated, I instantly got disappointed. Siguro ganun nga talaga kapag hindi mo inaasahang ang taong pinakamamahal mo ang wawasak pala sa iyo. Also, for the past days, ilang beses kong nakakausap si attorney, kinuha ko ang cellphone number niya matapos nung ride namin noong New Year. Nag-alangan pa siyang ibigay dahil private daw siyang tao, pero sa huli ibinigay niya rin sa akin, kaya naman nagugulo ko siya sa text kapag naisip ko siya. Ang saya niya lang pag-tripan, asar na asar siya sa akin, pero nagre-reply naman. Sinasagot niya naman ang tawag ko. Gaya na lang ngayon. Lunes na Lunes kaya sigurado akong tambak siya sa trabaho ngayon, ganun naman siguro kapag Monday. Kaya naman mabilis kong denial ang number niya after kong mag-agahan, tatlong rings pa lang sinagot niya na agad. Hello attorney, masigla kong bati sa kanya tsaka ako bumulalas ng tawa. Stop calling me, I am busy miss, masungit na sabi niya at pinatay ang tawag kaya napabulalas ako ng tawa. Napakagat ako ng lips ko at mabilis na nagtipa ng mensahe para sa kanya. Napaka-workaholic naman ng boyfriend ko. Malakas akong tumawa matapos kong ma-send sa kanya ang message ko. Inaasar ko kasi siya palagi dahil doon sa pagpapanggap naming noong New Year. Boyfriend ha? Who you? Muli akong napabulalas ng tawa matapos mabasa ang kanyang reply. Sabi niya busy siya, pero pinapatulan niya naman ang mga text ko, medyo may tama rin sa ulo. Minsan naiisip ko rin na baka hindi niya gusto itong panggugulo ko, medyo disrespectful kasi sa personal space niya, pero nakakatuwa lang talaga siyang pag-tripan. I tried stalking him on his social media accounts, pero imbes pictures niya ang makita ko, puro naman shared posts at posts niya tungkol sa mga batas ng Pilipinas at kung ano pang mga kaso yan. Para sa akin na wala namang interes sa ganun dahil hindi ko naman filled ang law. Parang nabuboryo ako sa social media accounts niya, pero in fairness, mas marami pa siyang followers kaysa sa akin. Pero sa mga nababasa kong comments, madalas ay mga babaeng na-appreciate ang kagwapuhan niya. Agad ko siyang pinalo sa kanyang social media accounts. Pero nabuweset lang ako nang hindi man lang siya nag-follow back. The nerve of that attorney. Parang hindi ako pinagpanggap na girlfriend niya. Napaka-ungrateful. Napabuntong hininga ako at pumunta sa higaan ko, tsaka nag-search ng pwede kong gawin to pass my time. Hinahanda ko. Napala ang resume ko dahil balak kong mag-apply sa isang private school, pansamantalang trabaho lang naman at para na rin sa experience ko sa pagtuturo, matagal pa naman ang bagong academic year. Hinahanda ko lang ngayon habang maaga pa. Nakakita ako ng baking videos online, hindi ko pa nasusubukan mag-baking sa tanang buhay ko, kaya agad nakuha nun ang interes ko. Nagsimula akong manood hanggang sa naisipan kong sumubok. Kaya lang nang mulliganin ko ang maliit kong kusina, natauhan ako. Oo nga pala, wala akong oven. Napabuntong hininga ako. Mabuti sana kung nasa kondo ako, may oven dun, nakalimutan ko na naman na wala na pala ako dun. Saan naman kaya ako makakahanap ng oven?
Hindi naman practical kung bibili ako lalo pa at hindi ko naman talaga hilig ang baking, at isa pa nagko-control nga ako sa pera ko dahil wala akong income ngayon. Akmang sisuko na lang sana ako nang biglang tumunog ang cellphone ko. Agad kong sinilip at ganun na lang ang gulat ko nang makitang si attorney ang tumawag. Wow! For the first time, tumawag siya sa akin. Bakit kaya? Hello boyfriend. Nakaloloko kong biro na bungad sa kanya. Whatever, Ania. Where are you right now? Nandito sa apartment ko. Bakit? Tanong ko sa kanya. Gusto mo ba akong makita, boyfriend? Hindi. Walang emosyon ang boses na sabi niya. May ginagawa ka ba? Wala. Sagot ko naman. Bakit? Lunch tayo. Biglang yaya niya kaya naman nagulat ako. Bumulalas ako ng tawa upang asarin na naman siya. Namiss mo lang yata ako. May gusto ka na yata sa akin. Sabi ko tsaka tumawa na naman. Dream on miss, Ania at mahinang natawa sa kabilang linya. Saan yung apartment mo? Text me the location, sa Sanduan kita. Date ba ito? Biro ko sa kanya. Kailangan ko bang maggayak? Lunch lang. Don't assume. Maligo ka, sabi niya tsaka pinatay ang tawag. Ano kayang nakain nun at bigla akong niyayang mag-lunch? Unusual lang para sa akin na magyaya siya. Sa sanggit ng abugadong iyon, hindi ka panipaniwala. Since wala rin naman akong ideya kung anong kakainin kong pananghalian, agad akong naligo at nagbihis ng simpleng pants at blouse, naglagay ng kaunting makeup at kaunting perfume. Tama naman na pagkatapos kong maghanda ay tumawag muli si attorney na nasa labas na raw siya ng apartment building. Pagkalabas ko nga ng building ay nakita ko agad siyang nakasandal sa sasakyan habang abala sa pagsiselfone, ibang kotse na naman ang gamit niya. Seriously, ilan kayang sasakyan meron siya? Hi boyfriend, nakangiti kong pang-aasar sa kanya. Tara na sa date natin. Stop flirting with me, seryusong sabi niya. Don't try me, I am serious. Kapag ako ang lamandi sa iyo, baka magsisi ka. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta dito sa YouTube channel ko. Malaking tulong po ito para sa akin. Patuloy niyo po sanang subaybayan ang mga istoryang ina-upload ko dito sa YouTube channel ko. Ang pag-subscribe at ang pag-like sa mga istoryang ina-upload ko ay malaking tulong po para mabilis na mairekomenda ni YouTube sa iba ang aking channel. Kaya sana po, paki-like naman. At kung hindi ka pa po naka-subscribe, pindutin na po natin 'yan. Salamat po.